Shoutout sa inyo yun dyan lahat. Nandito po tayo ngayon guys sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, i-update lang po natin ang kaganapan dito ngayon. Ayan, time check po. Ang oras po natin ay alas 4 na ng hapon. Ayan. Kanina po ay umulan dito guys, umulan. Ayan, pero ngayon ay wala na pong ulan. Marami na po ang mga tao ulit. Marami na yung taong dumarating ulit. Ayan. Ayan guys. So magandang hapon po sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Update lang po natin ang Dolomite Beach ngayong hapon. Alas 4 ng hapon po at makulimlim po tayo ngayon. Katatapos lang po ng ulan. Ngayon po ay wala na siyang ulan at dumarating na naman po ang ating mga kababayan. Ayan, kung saan ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. May galab shoutout kay Eloisa Joy. May galab shoutout sa iyo dyan, Eloisa Joy. Maraming salamat. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. May galab shoutout Eloisa Joy. Maraming salamat sa pagbisita guys. Beth Ponsalan, may galab shoutout sa dyan. Beth Ponsalan, may galab shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagpunta guys. Thank you Elisa. Maraming salamat. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa Manila Bay, Dolomite Beach, kung saan ina-update natin ang kaganapan dito guys. Ayan. O sige, nagbablog ka rin? Ayan. Ayan, KBR sir. Dami na. Ayan, maraming salamat sa inyo ha. Paki-support naman ang ating channel. Ano ang pangalan mo kuya? KBR TV. Ayan guys. Sa mga luluto ka? Oo, nagluluto-luto minsan. Ayan, masasabi mo, sir. Ang pangalan niyo sir? April Boy po. April Boy? Ayun si April Boy. Kanta ka nga isa. Di ako marunong kumanta. Okay lang. Anong masasabi mo sa ating Dolomite Beach? Okay na naman Nagaganda naman yan. Okay. Dayo lang kami dito Galing kami probinsya. Saan probinsya sir? Bacolod po. Bacolod. Anong pangalan? April Boy, no? Opo, April Boy po. Ayan, salamat sir ha. Wala kang isa shoutout dyan. Wala na po. Shoutout mo sa probinsya nyo. Yung mga kamag-anak mo. Ay, wala po. Nandito sila. Nandito lahat. Sige sir, salamat ha. Salamat sir, salamat. Support lang. Thank you. Ayan, mga taga okay, mamaya bibigyan kita ng jacket Eloisa ha. Mamaya. Okay guys, maraming salamat guys. Ayan Ayan, may dala pa silang stand. May shoutout sa iyo dyan ha. Ayan, sa Torney na Maseki. Thank you. Happy viewing sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat guys. Ayan. At isa to, may shoutout sa iyo dyan. Salamat sa pagpunta. Beth Ponsalan, Eloisa Joy, maraming salamat. Ayan. Ayan po guys.
Marami pong update lang po natin ang naganapan dito guys. Makulimlim na hapon po sa inyong lahat dyan. Andito po ako ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan po. Ang dami pong mga bisita natin. Marami tayong kababayan na pumapasyal dito sa Dolomite Beach guys. Ayan sir, sige. Ayan po guys, kung napapansin nyo guys, marami tayong basura ngayon. Gawa po ng ating bagyo. Dumaan po yung si Florita ba yun? Ayan po ang dulot ng kanyang malakas na ulan at hangin. Ayan po, normal lang po yan sa ating dalampasigan. Ayan po. Tuwing araw-araw naman po nililinis yan guys. Ayan. Ayan. Tuwing umaga nililinis yan dyan guys. Ayan, may galab shoutout sa inyong lahat yan. Hi ma'am. Hi sir, may galab shoutout sir. But you make YouTube video or only for yourself? Only for vlog. Blogging, okay. Yeah. Blogging. Yeah, because I told to my wife that is it's from far it's very very nice to see, right? Yeah. The beach here, but I found the stones are too big. But maybe the reason is that the ocean not brings the sun, right? Yes. So this is your first time, sir? No, I know. You are from Germany. Germany. Yeah. Okay. So what can you say about the Dolomite Beach? Ah, I told you the stones are too big in my mind. I will not put it here. And second, about the trash, right? I mean, I believe this all this what you put in the water there. It's only that the trash not come here, because the same problem what we have Pasay River, right? The people Yeah. put it in the water and then come in one part, comes then wieder out. Same here. I think the people put it there in the water and then comes it here on. That's why they have put it there that the trash not come here. But at the moment, I see a lot of trash. Yes, sir. That's why. When comes information from Duterte that the people here clean up all this one 2 years ago, right? Yeah, 2 Roundabout. years ago, yeah. Yeah, right. So I think Masma again. That is your wife, sir? Yeah. Filipina, yeah. Again clean up. Okay, so what you make for a blog? About what? For updating the Dolomite Beach. You only for this one. No, I have also cooking. Cooking. Yeah, I make cooking, yeah. Oh, okay, good. Yeah. Nice. This is my, this is my, Your my card? name, my channel. Oh, your channel. Yeah. Can you Okay, let please me see. support? Okay. So, sir, Okay. thank you so much, sir. Thank you. Thank you. You see, I make all for cooking, but mostly for eating. Yeah, thank you. Okay. Have a nice day, man. Have a nice day. Thank you so much. Yeah, mayroon tayong nakilalang foreigner guys. It's very Erwin Polinde, megalab shoutout sa dyan. Jim Madrid, megalab shoutout sa dyan. Jim Madrid, ayan, megalab shoutout sa dyan. Yes, thank you. Please do subscribe, like and share. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking live. Nandito po tayo ngayon guys. Mga kapatid ko dyan sa kay Tatay Weng, may galab shoutout sa dyan. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan guys. Kung saan makikita nyo guys. Yeah. Napalaban tayo dyan. Grabe, parang naano ako dun na mental block ako. Ayan guys. For you. Oh,
for you, sir. Yeah. You're foreigner also? I am a vlogger, cosplay vlogger. Cosplayer, huh? For you, boss. Yeah. Can you show the camera, sir? Yeah, sure. Alright, yeah, one more time. Alright, hello to my good Oh, yeah, friend promote over your there. channel. This for you, sir. Okay, thank you so Thank you, much. sir. And this is for And you. It's for You're- me. Thank you very much. Yeah, you are from? I'm from Imus, Cavite. Ah, he was. In Cavite, very near in Manila. Ah, okay. I This, do cosplay vlog. this is MGC TV. You Okay, take picture, this one is more details. Ayan, this With is. TikTok account. Yeah, may TikTok daw siya. Okay. Shout out to Shout out, your shout out. viewers. Keep safe. Brit. Thank you, thank you. Pero mayroon tayong kilalang cosplayer dito. Si MGC. Nita Bustanan, may galab shoutout sa'yo, Nita Bustanan. Thank you, thank you. Nita Bustanan, may galab shoutout sa'yo dyan. Hi, sir. Ayan guys, marami tayong dumi guys, gawa ng ating bagyo. Pero araw-araw naman po nililinis yan guys. Erwin Pulinday, may galab shoutout Erwin. Maraming salamat sa pagbisita Erwin. Thank you, thank you. Sa mga mananaw sa iya, na nakuha sa 25,000 usahay. Ano ya, ano niyo? Ayan guys, marami pa rin dumarating guys. Oh. Ayan, ganda guys ng ating building dito sa ating Manila Bay. Ayan ha. Live po tayo ngayon guys, live po tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan wow, si Don Anlay ng Broadshire, may club shoutout sa dyan. Kumusta ka dyan, Don Anlay? Ayan, nandito ako ngayon sa Manila Bay, Don Anlay, Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, dito tayo sa Dolomite Beach. Ayan, kung saan na-update natin ang kalagayan ng ating beach. Sana basta darating na panahon ay pwede na itong mapaliguan. Ayan, magiging swimmable na to guys. Ayan. Medyo dumaan lang yung ating bagyong si Florita. Makikita mo yung mga dumi-dumi na ating Pero araw-araw naman yan nililinis ng mga magigiting nating DPS, mga Stero, Ranger, mga MMDA, halos tulong-tulong sila dito guys. DPS. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan, Merlita Celeste channel, may galab shoutout, maraming salamat. Ayan guys, maraming salamat guys. Live po tayo ngayon guys, live po tayo ngayon.
Ayun guys, oh, tuloy ang ganda ng panahon natin guys, makulimlim. Kanina umulan na siya ng bahagya. Ngayon ay may mga dumarating guys na mga kababayan natin, dumarating sila ngayon. Kasi sinasamantala nila guys, walang pasok. At saka makulimlim ang panahon, maganda. So guys, ayan po guys, nakikita nyo guys, oh. Yan ang ano ng bagyo natin na si Florita ba yun? Ayan, oh. Pero nililinis naman yan araw-araw. Ayan guys, meron nagpo-cosplay doon. Cosplayer. Rider Sounds Vlog, mega love shoutout sa iyo dyan, Riders. Rider Sound Vlog, mega love shoutout sa iyo dyan, Riders. Ayan. Hello po. Pwede ba kayo ma-interview? Sandili. Okay lang. Ayan, mayroon tayong mga magagandang dilag dito ngayon. Dito po tayo ngayon sa Dolomite Beach, kung saan nandito sila namamasyal. Taga saan po kayo, ma'am? Taga Ifugao po. Ifugao, wow, taga Ifugao pa sila. Talagang sinadya niyo ba to or napadaan lang kayo? May internship kasi kami. Gano'n, okay. Ano pangalan nila? Trina. Trina, ayan, napakagandang pa. Trina at saka si, Tatsum. wow, model na model ang dating ha. Ayan, ayan sila, oh. So, ano po masasabi niyo sa, sa ating Dolomite Beach? Maganda naman, pero Ayan, babalik na naman yung mga basura. Oo, kasi ma'am, mayroon tayong nakaraang bagyo, di ba? Talagang normal naman yan. Pero araw-araw nililinis naman yan. So, ayan, may isa pang ano natin, isa pang, ayan. Ano pangalan? April po. April, ayan. Ano masasabi mo rin, ma'am? Ayun, kahit na ganito madumi, may mga tourist pa din. Oo, talagang marami pa rin bumibisita. Pero gawa ng bagyo lang yan eh. Kaya, pero araw-araw naman nililinis yan. Okay. Taga Ifugao ka rin, Ifugao ma'am? din po. Ayan, talagang meron silang intern, Yes, intern. So, maraming salamat, ma'am. Thank you po. Eh, si ma'am naman, wala ba kayong shout out? Shout out. Ayan, dito tayo, ha? O, ayan, shout out kayo. Dito kayo, dali. Ayan, magagandang ano na. Shoutout sa mga taga Ifugao. Ayan, yun lang. Shoutout kay Kuya Wonderboy na nagsabi ng direction namin papunta dito. Si Wonderboy. Si Wonderboy yung ba? Talaga? Kaiyan namin yun. Oo, kaibigan niyo ba? Po. Talaga? Ayos, James Martin. Kumusta niya ako kay Wonderboy, Idol ko rin yan, Ayan, mga taga Ifugao sila. Ayan, may intern sila, guys. Ayan. Pwede po ako magpa-support sa inyo, guys. Okay. Yes, sir. Ayan, may magbibigay ako ng Para mag-subscribe din kami. Salamat, Ayan, bibigyan ko kayo ng tigi-isa para... Ayan. Thank you. Para ano na rin, paki-promote na rin. Sige po. Ito yung aking anak, isang vlogger din siya. Ayan. Paki-support na rin, Renee. Thank you. Ayan. God bless. Maraming salamat din. Maraming salamat. God bless. Ingat kayo, Bye. Ayan, maraming salamat sa nakilala natin taga Ifugao. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo, guys. Ayan, ando naman sa hanap naman tayo ng ayan, tuloy-tuloy lang tayo, guys.
Ayan, ang saya-saya ng mga bata. Ayan. Uwi na sila. Uwi na kayo. Sarap maglaro, ano? Uwi ka na daw? Hindi pa po, kamo. Hindi pa. Riga. Play muna kayo dyan. Ayan, takbuhan. Sarap ng ano nila. JR ni Mandaragit. Si JR ni Mandaragit nandito po ngayon sa ating live. Thank you for coming. JR ni Mandaragit. Thank you. Maraming salamat guys sa pagpunta. Ayan. Cyril, so akla, nag-love shoutout. Kay Elisa Vlog. Elisa Vlog, nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Dolomite Beach. Ayan. Nandito tayo ngayon, in-update natin to guys. Maraming salamat guys sa pagpunta sa aking live. MB Vlogs, Lime TV Vlogs, maraming salamat Lime. Ayan. RFC. Ayan, may galap shout out nyo, RFC. Pasensya na kayo guys, hindi ko nadala yung aking isang cellphone nasa bahay. Sasabihan ko na lang bigyan kayo ng jacket. Ayan, Boycam, nananawagan ako kay Boycam, pakilagyan ng jacket. Palagyan ng jacket yung ating mga bisita dito ngayon. Boycam, pakijakitan mo nga yung mga bisita natin. Nilalamig na sila guys. Kay Rosa TV, shoutout sa'yo. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat sa pagbisita guys. Ayan. Ayan ang isang cosplayer natin guys. Ayan taga Imus. Ayan ayan, sumasayaw pa siya. Copyright tayo na. Siyempre, pag mabablog ako, kakakaririn ko na, magko-costume na ako. Kaya nga, ano kaya magandang costume ko? Bagay sa'yo, Si ano? Thor. Ha? Thor. Si Thor. Tama, Kasi mahaba bubuhok nyo. Pwede. Punta na kayo sa shopping. May nabili. Ako yung Thor dito sa Baybok. Sa katauhan nyo, boss. Thor, sigo yan. Dalawa tayo pupunta rito. Pwede, maganda, Maganda idea, ha? Okay, So, okay. bili ka lang ng maso, martilyo sa Toy Kingdom. May nabibili ba rin? Meron, tapos dito, Sa'yo yata yun, Di ba mainit yan? yung lang yun, semi-helmet lang yun. Hindi, yung costume. Basta makisama yung panahon. Oo nga, buti, makulimlim, Pero hindi ako pupunta dito ng masyado mainit. Bakit ito, napili natin ang Tapos ka na mag-live? Hindi, nagbablog ko ako eh. Magdahan na lang. Portion lang. Portion. Para pasok ko sa vlog. Tama ka kayo sa vlog ko. Sige. Ayan. Harap tayo sa dagat. Ayan. Sa usya. Okay. Tapos shoutout yung channel mo ha. Sige. Bang! Alright, nandito po ako sa Dolomite Beach. Magic Joker. Boss, ang pangalan niya, boss. Pangalan Ayan, niya. ayan, Channel niya. ako nga pala si KBR TV. Ayan, nag-love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Yan, so subscribe kayo sa channel niya. Nandito tayo sa, anong lugar to? Sa Dolomite Beach tayo, Manila Bay. Dolomite Beach. Ayan, Dolomite marami Beach. pa na mamasyal dito. Basta susunod na sa health protocol. Yan, yes. Katulad tama na yan. suot nyo, ayan. Tama yan. Tapos, napili yung costume pala, by the way, nag-usap tayo, ay Thor. Or, baka sa susunod, Abangan nyo dito, magkakaroon ng Thor dito sa Dolomite Beach. magko-cosplay ako ha. Okay, abangan nyo yan guys. Okay, Jim Carrey, pwede din, oh. Jim Carrey. Ayan, pili na kayo, ayan, oh. Ayan, Ayan, okay, shoutout sa lahat. ng Don't mga- forget to subscribe also kay Ayan, MBC TV. Ayan. Ayan, ang laki na karatula, hindi na kayo Ayan. mahihirapan. Okay, ayan. May galap shoutout sa inyo dyan. Takpan niyo po yung aking lente. Ganun.
Ayan, okay. Ready? Oh. Ayun, garuda. Ang galing. Thank Ano you. lang, portion. Thank you, thank you. Thank you. Taga dito po ba kayo Manila? Oo, Sampaloc. Saan pa? Lagi ba kayo dito? Every Sunday lang ako nagla-live dito eh. Kasi ang content ko talaga, luto-luto. Kaya, Ano kayo? Food vlogger? oo, may content ako. Yun talagang pinaka-content ko. Sana meron kayong time, meron akong program sa Euro TV. Host po ako sa Euro TV. Ito pa yung show ko sa Euro TV. Talk show po yun eh. Talk show? 3 years na po ako sa Euro TV. Legit po to, punta kayo sa Facebook page. Sige. Ito, bigay ko sa inyo. Yan ko yung link. Siguro pagka libre lang naman kayo. Bigay ko yung link ng talk show. May studio doon, complete with camera. Wala naman pong bayad doon. Dala na kayong merienda. Yan ah. Pindutin niyo yung Facebook niya. Lilink ko yung Euro TV, yung talk show. Kung ano lang, mga vlog natin. Gusto nyo lang, hindi na. Picturean nyo na lang to. Dito nyo na lang ako i-add. Sige, tandaan ko na lang. Ito na lang. Kasi hindi makaka-picture yun, naka-live ako eh. Ay, nakalive pala kayo ngayon. Dito nandiyan na lang sa live. Naka-live na. Ito pa yung Facebook ko na profile. Nakalive si Boss. Ayan, pupuntahan natin yan. Kasi magkakaroon po tayo ng talk show soon. Okay. With your, pagka libre po kayo mag-guest. Marami na ako nag-guest sa talk show. Talaga? Mga motovlogger, Ang mga galing, famous okay. vlogger, like Jawa. Shoutout lang. Ay na, shoutout. Shoutout ito. Ay, shoutout yan. Oh. Hello, ako nga pala si KBR TV. Ayan. Mga kaluto. Ayan. Maraming salamat. Papasyal ako doon, boss, para Saan doon? kay Jawo doon sa shop niya. May mga vlogger na kilala ko rin. The famous motovlogger, Jawo. Motovlogger? Motovlogger too. Ayan, rider yan. May mga kilala rin akong YouTuber. Si, Sino pa mga si Sep Moto. Sep TV. Si Sip TV, ano ko rin yan. Sep Moto. Yes, Supporter din ako yan. Sep Moto. Diba yun? Motovlog. Yung sinasabi nito eh. Sep Ay, iba nga Motovlog. yun. Iba yan. Yung Sep TV, ano siya, tourism yung vlog mo. Bossing, pasupport mo na. Sige, thank you. Salamat thank na. you. Ayan. Anong channel mo? MJ Vlog. Ha? MJ Vlog. MJ. Oo. MJ, wala kang sticker? Wala, bago pa lang kasi ako nag-ano eh. MJ Kaya hindi Vlog. pa na... Muro Hindi lang pa yan. nahuli. Pa-print ka lang yan, katulad ng ginagawa nila yan. Morning ka na? Pero kaka-count ko lang nung 1K. 1K ka na. Oh, good luck tayo. Karoon na lang, hintayin mo yung Google. Tayo mo yun to pay. Watch hour na lang. Para maano. What's up? Ganun lang, tuloy-tuloy lang. Vlog lang. May lemon, no? May Right lemon. ako, right. May lemon, lumabas si... MJ ka? MJ Vlog or MJ Channel? MJ Vlog. MJ Vlog, okay. Pakita ko sa'yo yung... channel. Kukuha lang ako dito ha. Sayang ang oras eh, paano sa kamamaya. Sige. Yan. Ayan. Ayan na, magme-message ako dyan mamaya. Balikan ko yan mamaya. Ha? MJ Vlog. Ayan po, may nakilala tayong isang rider, ano? Rider ka rin. Rider ako. At sa MJ Rider. Maraming nakilala ko rin sa YouTube. Si Sep Moto Vlog. Tapos si PH Rider, kilala mo? PH Rider, parang naano ko na rin yun. PH Rider, search mo yan, nandun din yan. Mga kasama ko yan sa... Palagi ako nakatambay kay Bal Santos Matubang sa vlogger ng Diet Camarines Resort. Taga Bicol din ako. Bicol ka rin? Hindi, Quezon ako pero doon ako palagi siya nakatambay sa Okay. channel. Sumasali kasi kami sa mga paangat program. Oo, Sumasali yun, ako mga doon, mga paangat. Sumasali kayo sa mga pa. Pumasali ako doon. Legit naman yan eh. Legit yun. Pupunta ka lang doon, may nagbibigay ng banana. Banana ang tawag doon. Mga banana. Tapos watch hour. Kung gusto mo, sumali ka sa namin, sa team namin. Kay Pinoy Core. Hanapin mo yung pinoycore.tv. Pinoy Core.
ano siya kasi nasa Korea siya kaya pero Pinoy siya kaya Pinoy 4. Yung sinasalihan namin yung nagpapaangat doon. Para pag may mga premiere ka, papatampsakan mo sila, tamsak. Papatamsakan, tapos may doon, may pangat din, pa shout out, tapos may paroleta siya, mananalo ka ng mga watch hour, views, ganun. Legit yun tol, pasyalan mo. Marami ka makikilalang mga Maraming kapwa natin vlogger. Ayun. Bali, ano pa lang ako, nag-aabol pa. Watch hour na lang. Oh, watch hour na. Ako kailan lang ako na ano na money nung July lang. Oh, July lang. Dito lang? Bago Oh, pa lang. ito bago lang. Bago lang ako, ano lang ako, 128 lang ako eh. 128 lang. Bago lang. Tapos yun nga, ang sabi ng Google AdSense, yung a-applyan mo ng ano, yung sa monetization. Ang sabi, Na-apply mo na. na-apply na. Bali ang need na lang namin yung dollars. Kailangan ma-reach mo kasi yung $100. 100 kailangan mo. $100. May revenue ka na. Yun, tuloy-tuloy na yun. Para pumasok na yung payment sa iyo. Oo, bibigyan ka na ng PIN. Oo, kung saan mo kukunin yung pera. Ganun daw yun eh. Yun na lang. Tuloy-tuloy lang ang vlog para sa ano natin, views. Kasi may ads na eh. May pumapasok na ads eh. I-apply mo kasi yung mga ads eh. May pumapasok ng ads. Kaya pag nanonood kayo ng ano, huwag niyong i-skip yung ads. Oo, yung mga Kasi yun ang magbibigay sa atin ng revenue. Ayan, dito si MJ Vlog. Rider po siya. Pwede niyong i-promote siya. Pwede niyo kang mag-promote dito siya. Promote mo yung ano mo. ano po pa-subscribe naman sa aking channel, MJ Vlog. Puntahan nyo lang po ako doon. Makikita nyo yung MJ Vlog. MJ ayan. Vlog. Yan lang po ninyo yung ano, dash tapos MJ Vlog kasi mahirap hanapin yung ano, maraming kapangalan. May ano, parang doon hashtag. Hashtag, i-hashtag mo lang MJ Vlog, makikita mo na yung mga video ko. Okay. Pasyalan natin yan na MJ Vlog natin. Kasi marami akong kapangalan. Tsaka paki-promote mo rin yung ating channel, KBR. Dali. I-subscribe po ninyo si anong pangalan? KBR. Ayun. KBR TV. Yes. Pa-subscribe po sa kanya. Ito, nandito siya. Kasama ko siya ngayon. Subscribe. Thank you. Ayan, supportahan din po natin yan si MJ Riders, MJ Vlog. Hashtag MJ Vlog. Ayan po. Bago lang po siya at supportahan natin siya. Makikita nyo na yung channel ko. Okay. Thank you. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Marami pa rin ang bumibisita sa ating Dolomite Beach. Update lang po. Ayan mga kababayan. Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga bisita. Makulimlim na hapon sa inyong lahat dyan. May galad shoutout sa inyo dyan. Ayan, shoutout kay Buena Kudal. May galab shoutout sa dyan, Buena Kudal. Nita Bustana, may galab shoutout. Kay Jem Madrid, may galab shoutout. Hello, may galab shoutout sa dyan. Jem Bernard 29 TV. Hello, may galab shoutout. Thank you for coming, guys. Bernard 29 TV, may galab shoutout. Thank you for watching, guys. Ayan, meron tayong viewers na may viewers tayo guys na taga Riyadh. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga taga Riyadh, Saudi. Ayan, kay Bernard 29 TV. Thank you guys sa pagbisita, RFC. Thank you. Ayan, may galang shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys. Ayan. So i-update ko po kayo yung update ko po kayo guys. Berador. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Berador.
Johan Shen, oh, shout out kay Johan Shen TV. Ayan, nag-love shout out sa dyan, Johan. Maraming salamat sa pagpasyal mo sa ating channel. Ayan. Ano nangyari dito? Bakit nawala yung ano? Ayan, suportahan natin yan si Johan. Ayan. Johan Shen TV, suportahan natin yan guys. Berador, Go Vlogs. Ayan, ayan, si Berador, ang ganda talaga dyan. Oo, maganda dito guys. Maganda rito, Berador, go. Ayan, mag-love shoutout sa iyo dyan ha. Maraming salamat sa pagbisita guys. Ayan, dito tayo sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan, focus lang natin to guys. Ayan. Ayan, mag-love shoutout sa inyo guys. Ayan guys, ang ganda talaga ng ano. KTR ba to? Uy! Nandito pala si ano. Kanina pa kita pinagmamasdan doon eh. Ano, Kasi kanina ka ba doon? kami nila, Idol Ben, tsaka ni, hindi ka pala kilala ni, Nino? ni Kuya Mike. Mike. Ayun, naka-red na yon. Sabi ko, parang nga ikaw, kasi nakita ko nga, parang sabi ko, parang ikaw nga talaga. Kaya lumapit ako. Nag-live na ka-live ba? Oo. Nandito si Hazel ha. Ayan. Hello, kaya nga, Kababayan nag-ano ko. ako sa'yo. Kababayan ko Hello yan. sa inyong lahat. Ayan, mega love shoutout sa lahat ng taga Bicol. Yes. Sa Sorsogon, ayan. Taga Irusin po ako. Ayan. Suportahan po natin yan si Hazel. Bagong vlogger yan. Yes, Ayan, 1 month lang. Ayan, ang bilis ng ano niya. Galing kami kanina sa Taguig. Tagig ka. Grupo na naman kayo. Nakasal na ako sa isang na Leo. Hindi, yung makasa. Pero si Leo hindi kasama kanina. Morning na dito siya kanina. Ganun ba? Ewan ko mamaya kung kasama kasi may pupunta pa kala mamaya gabi. Saan kayo? Kay isang kasamahan ng mga Buti nga kayo. Nakakaano kayo sa mga kasi na ganyan. Ano? yun kanina about sa Magna Carta seminar about sa mga rights sa mga lupa, Oo, FHA, mga maganda yan, maganda yan. Oo. Yun yung pinover namin doon kanina. So, okay naman tapos yun na yung coordinator namin is nag-write mamaya ng chill-chill. Oo. Nakahanda siya ng block paper, mga ganun. Wow, okay yun ah. Ang tama Sabi ko ah. ito sa malayo, sabi ko kasi KBR yun eh. Oo. Nagdadalawang isip ako sa inyo ni Don Sol. Na-meet mo na ba siya? Sabi nga, medyo sabi na. parehas kayo ng ano. Sabi, kasi- kilala mo si Papa D? Oo. Yan ang sabi sa akin. Sabi sa akin. Kasi Parang yung height nyo, yung katawan, Oo, tapos yun nga. the way na magdamit. Sabi nga niya ni Papa D. Ali! May kamukha ka. Si Oo. Dunsol. Yun, Dunsol. Donisol, taga Donisol siya. Oo. Nung na-meet ko siya dito, sabi ko, ano pong channel nyo? Sabi niya, Don Sol. Sabi ko, umano agad sa isip ko. So, Bicolano ka? Sabi ko, ganun. Sabi niya, Bicolano oo, ka? taga Donsol. Ah, Kaya siya pala Don Sol. From Donsol. Ah. Doon ko agad na-gets yung channel niya. Ah, gano'n. So, yun. Ewan ko kung nasaan siya ngayon. Oo nga eh. Kaya Madalas nilapitan dito yun, kita ewan para ko. ma-confirm Kaninang ko. umaga yata sila. Oo. Punta natin, sino ba yun?
Makasa? Hindi, wala dito si Makamasa. Inaantay nga namin kasi dapat dito yung meeting place eh. Kanina nandito siya pero ngayon ewan ko kung nasaan siya. Minsan kasi nag-walk tour lang siya eh. Minsan nakakaano kayo sa video sa ano, no? Sa mga mall. Oo. Bawal yun. Hindi. Nagbabawalan ako dun eh. Nakikita ako ng mga Sa sigaw. mga ano lang, sa mga Lalo malalaking na mall. sa sinihan. Hindi, Kasi nga, kami bawal. kasi pasok na kami sa ano mga vloggers ng ano ng MIM. Kaya nakakapag-update kami sa mga malls. Pero may mga malls talaga na madamot. SM nga, Manila. Kinuhanan ko yung Province, ano, Comelec. Siyang- oo. Yung last day ng Comelec. Yung Oo. last day registration. Nung nakaraan, oo. Oo. Nasita ako, hindi ko na tinulog. Cut na lang, cut. Oo. Yung iba naman, hindi naman. Oo. Nung una din, unang showing ng ano, may mga nagbabawal. Pero nung nalaman nila na kumbaga Supporters ko, parang ano. ano, oo, parang may ano ni Direk Darrell, may parang Permiso. permiso na yun nga, volunteer vloggers na nag-update ng Made in Malacanang. Oo. So pag sinasabi namin na isa kami sa mga volunteer vloggers na nag-update ng movie nga. Oo. Pumapayag naman yung mga gwardiya. Usually mga gwardiya lang naman talaga ang nag-ano eh. Ganun eh. Tapos yun, na ano na siya, na pumapayag na sila. Kasi nung nakaraan from Mega Mall, tumawa ako. Oo. Diretso yung live ko doon Ang hanggang dami sa mga Carousel. pinupuntahan ha. Tuloy-tuloy ka rin ha. Oo. Sabi ko Parang nga hindi kasi, ka na pumapasok ha. wala na. Hindi, on-call naman yun eh. Pagka, On-call, oo. on-call naman yun, tsaka project basic. Pero medyo tumatanggi na ako minsan sa project. Sabi ko parang mas gusto ko nang gawin Sa yung mga ganito. project ha. Sa survey nga, Oo. yun, umano na ako. Sabi ko parang lalaylo na ako, doon dito na ako. Focus ka na lang. Sabi ko baka mas maganda dito kasi ine-enjoy ko naman na siya eh, kahit konti ang Oo, viewer. ganda rito. Ito di ba kahit doon sa gilid, yung napakaraming basura. Dahil pa rin naman mga kababayan natin namamasyal dito. Ito, ang dami-dami pa rin natin visitors dito sa Dolomite. Tapos yun nga, may mga nag-iikot. Nagsisurvey sila kung paano daw ba ng entrance, yung itong Dolomite. Ay, dapat Namit mo rin siya, Magic. Magic Glen. Magic lang. Ang kulit din niya, Oo. sipag din niya eh. Kala ko foreigner kasi in-English ako ng English eh. Oo. Yung taga, sabi ko, from where are you? Sabi ko. Sabi niya, taga-Imos. Sabi ko, isip-isip ko, taga-Imos ka lang. Pero nakakatawa din siya. Agaw attention din. Yun din kanina ang inanuhan namin. Sabi ko, okay to ah. Sabi ko may Oo, jumper ano dito. magandang gimmick yan eh. Kasi lalapit ka kami, Oo, nagpapicture sa'yo. papapicture. Nakakatawa din. May gano'n na kami. Nag-collab na kami eh. Kanina. Oo. Oo, kaya nga. Kami din eh. Kasi doon pa lang. Nag-i-start pa lang kami. Kasi may umuambon kanina eh. May matandang umiyak dyan eh. Oo. Na humihingi ng tulong kay Duterte kasi nga parang naano siya ng pag-ibig sa housing. Tapos ngayon parang gusto niya na ibenta yung bahay niya. Hindi naman mabili dahil parang nasa Bangko Sentral daw, parang ganun. May elite na. Pinapatubos ng kung may Baka halaga. na. Oo, so nag-iiyak siya dahil na gusto niya na makauwi ng... Nakuha na nyo. Oo, nakuha na nila. Eh, di pa ako nakastart nun eh. Silang dalawa. Kasi sabi ko na nga, Sino yung isa? Si Leo at saka? si Ben Jasid, tsaka si Kuya Mike. Mike, Ate Melby. Sila ni Ate Melby. Dalawa silang mag-asawang nag-vlog dito. Melvin. Sabi niya nga rin, hindi kanya kilala. Sabi ko, lapitan ko nga. Pamukhang talagang ano eh. Kung hindi si Don Sol nga, sabi ko, ikaw. Oo. Kaya Hindi mo lumapit nakita ako. kanina ka pa? Hindi naman. Oo, nag-iikot-ikot na kami dyan. Dito lang kami. Shoutout ulit, Idol. Ano binibenta? Ayun po, puto. Ano lang to, kutsinta. Naubusan yung puto with cheese. Kaya lang po walang lasa. Nawalan Ay, ng lasa. kasi po wala kasukal. Baka nawalan ng panlasa. Hindi kasi yung sukal po, kaya ano nila. Nord. Inuhold po yung asukal, shoutout sa ating government. Baka naman, Ano ba yung yung mga asukal? asukal, wala ng lasa, pati yung kape ko wala ng lasa. Shoutout sa ating Presidente BBM. Napakaganda shoutout na ito. Mga kapot-pot. Nakapot-pot ha. Puto kayo dyan, puto kayo dyan. Kaya na walang lasa. Dahil I-boycott natin ang mga nag-hold ng kasukal. Kaya pagkakaisa namin kayo mga vlogger pag hindi kayo nakinig. Pag yun ang itago yung asukal nila. Sukal.
Tapos yung asin, balita ko, mahal na raw, hinuhold na rin. Asin na nga lang yung Diyos ulam ko eh. naman, dami-dami. Sabi yung asin May ginagawa asin na. dyan, hinuhold pa. Mahiya naman kayo, mga nasa gobyerno. Hoy. Hoy. Ang hirap ka ng buhay. Wala na nga kami makain. Pa yung mga mamamayan. Oh, grabe naman kayo, huwag naman kayo paghirap. Hindi naman ganun. Kaya nga nakakostume ako para hindi ko ma-issue yung mga ano na yun, mga problema na yun. Pero yun pa rin yung loot mo. Pero pasok sa pag-uwi ko pa rin sa bahay, pag-ubad ko na ito, balik sa problema. Ayan, shoutout kay MB Vlogs. Ito kaya Ayan. enjoy mo, di ba? Enjoy natin yung ano, yung moment. Manay Eats. Manay Eats. Meron tayong Cooking, mag-love shoutout sa'yo dyan, Manay. Manay Eats. Dito sila para magliba. Kumusta ka na dyan? Mag-love shoutout sa'yo dyan, ha? mga bata kanina, ang dami na kung napasaya. Ayan. Yes. Sila nga po sabi namin. Maraming salamat. Thank you for coming. MB Vlogs. Ganito Manay Edge Cooking. Ayan, mag-love shoutout sa'yo dyan, Manay Edge. Nila eh. Ikaw Yung yung mga nanonood sa YouTube channel ni ate, yan. Punta kayo dito sa Papa Dolomite. Sam Vlog. Hello everyone from Tagum City. Ayan, thank you for coming. Papa Sam. Buhay ako. So ibig sabihin Ayan, thank you. Thank you guys. Thank you for coming guys sa aking live. Mag-love shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. Makulimlim na hapon sa inyong lahat dyan. Baka naman, dito na ako magtatrabaho. Para ma-entertain ko yung mga pumunta dito. Oo, pwede no, kahit dito ka naman Ayan. Tanggal stress. Oo, dito na ako. Ano, hanggang Dito na ako magtatrabaho. Ibig sabihin, dito na ako sa sahod. Meron na ako tayo pakain. yun no, dito tayo mag-i-stay lahat. Tapos deliver ko lahat ng mga motovlogger. Yan no. Magkante. Yan. Tapos pag sumobra yung pera ka, magta-charity tayo. Magpapakain tayo. Magpapakain tayo tapos sa street children dito. Mga feeding program. O yung mga Ayun, karapat-dapat. nag-donate din kami ng Maraming mga street children dito. Oo. Kaya yung mga Magic sobra. yan. So nananawagan po kami yung mga gusto mag-sponsor sa aming grupo na mga vlogger. Pwede kayo mag-donate. Tapos bibigay po namin yan sa mga nangangailangan. Di ba? Yung mga sobra. Yes. Yung matitira, pang-jollibee natin. Oo, tama. Kasi kailangan natin ng lakas. Yung masusobra, yung iba to na kakain kami. O Jollibee. Hello. Pinakita natin ng Pwede Jollibee. kayo magpa-picture. Pwede. Pa-picture po kayo. Pa-picture. Pwede po. Ay, naka-live pala tayo. Ayun, ayun nananawagan ako. Shoutout sa mga taga Cavite. Ayun, kaya kami. Doon ako nakatira sa Cavite. Sa Imos dati, dyan ako nagtrabaho sa Imos. Sa Imos Sports Center. Ay, alam ko po yun. Oo. Ngayon, sarado na. Naging ghost hotel na yun. Ay, Ghost Hotel. Grabe, ang ganda. So, yung mga vlogger, iniimbita ako mag-vlog. Meron po akong invitation. Ay, kasama ka. Oh. Vlog tayo sa abandoned hospital. Maraming ghost doon. Abandon, maraming ano So, doon. para hindi tayo matakot tayong dalawa, siya ang mauna. Ay, saya Kayo maganda. mauna sa pag-vlog. Tapos, Ano, tapos sa likod, doon kami sa likod mo. Para titignan Hindi namin. pwede ako sa likod. Para titignan namin sa harapan mo. Ay, may putol na ulo doon. Dito ka sa kanan. Kasi yung ulo niya, hawak niya na, no? Hawak niya na. Tapos ang gagawin mo, pag iiwas tayo. Dito, ka dyan. Tapos sa kabila, mayroong madre na. Ayan, oh. Nag-ano rin. Magandang contact yun, dadami din natin. Pwede. Gusto mo ba yun? Schedule na natin kasi meron ako. Sa likod niyo ako. Sige, doon ka na sa likod. Kasi meron ako mga kilala mga vlogger na ghost hunter. Meron ako kilala. Ang pangalan nila, The Kilabot. Yun ang pangalan ng grupo, Kilabot. Lahat ng mga abandoned hospital, hotel. Parang nabasa ko na ano Nakapanood daw kayo noon? Oo. yung sa isang ano, Sa isang vlog. school, parang old school siya na abandoned. Oo, Siya tapos, ba yun? Pero not sure lang. tapos Pero, nagkakalagpagan. oo. Uy! Hindi Oo, nyo, diba? tapos yung electric fan bumubukas Sabi, nandito siya. Tapos, lumipat na naman, nandito. Oo. Pipili. Actually, meron na dito sa hotel, di na tayo lalayo. Alam mo saan? Yung Baby Hotel, ayan. Ayun, nandun. Ayun. Itong building niya. Ayan. Hindi po kami lalayo. Yung building na yan, yung Bayview Baby Hotel. Park, ano, Baby Hotel. Diba? Meron po marami. Kompleto po mga ghost dyan. Merong May ano, doktor, may nurse, may lahat. pasyente. Di na tumira lahat. Kasi Yung mga namatay. meron Ayan, na nag-usap na kami ni Magic Glenn. Magkako-cosplay din ako. Oo, pwede. Ano ang costume ko yung Thor? Oo. Thor. Siyempre hindi naman tayo papayag na ikaw lang ang magtotor, magko-costume. Siyempre. Siyempre meron Si tayong darna. Hazel, oh. So may magdadarna dito yung mahap na cellphone. Abangan nyo siya. Magko-costume, tama-tama, trending ang darna. Da, magdada.
Darna. Kung ayaw mo mag-Darna, ikaw si Black Darna. Ayun. Kontrabida. At least nakaitim siya, di ba? Oo. Pakakashake mo lang sa lotion, walang problema. Black Darna. Abangan dito sa Baywalk, Dynamite Lakes. Pakita mo natin yan. Si Black Darna. Ayan. Ang kalaban ni Narda. Yes. Si Darna. Gaya na ako si Thor. O, sige, mag-recruit na tayo. Sino dito mag-volunteer na Valentina? Valentina. I-invite Konti ang natin. babaeng ano, di ba? I-invite natin. I-invite natin ang Sino ba mag-alala? Para tayo yung Oo nga, magbibigay no? ng saya sa kanila, di Awesome ba? Pero Oo. tayo lang ha. Baka dumami tayo. Pag dumami tayo. Pero marami naman, di ba? Ano sa bagay, di ba? Pero tayo magpapag-picture. Kasi sasanayin natin. Kailangan pag ito stay, mga ano tayo, mga touch masyado, baka mamaya baka sabihin, hindi na mali siya ngayon. Yan yung mga ano ko. Kasi professional cosplayer ko. Trabaho ko kasi enchanted. Oo. Yung mga rules ko, yung masyado magano sa mga dress, baka isipin na dapat So, kailangan meron pa. kailangan natin bigyan natin sila ng guideline. Kasi tayo ito masisipin ng ano, admin ng ito, pati. Diba? Kaya kami na po mag-handle. At ikaw yung magiging ano namin na secretary. Tapos boss, ikaw yung ano, protocol ano natin. Sige. Sergeant of Arms. O, sige, sige. Doon na. Senator, yung mga pasaway. Doon ako, ano ako. Okay. Yung mga pasaway, pupupukin Marshal ako, Marshal. Ano ba, sample, Picture. pasaway, yan. Halimbawa lang. Yan, yan. Ito mga tropa nito sila, ano, yan, mga rapper to. Ayan Shoutout kayo sa channel niya. Ano pangalan mo? Ito si Leo, yan, nakikita Ayan, niya. Idol Leo, nandito na yung Naka-block ano. siya. Hindi yung makasa politics. Leo, Ibig magpapasa, nandito yung anak ano mo. to, rapper. Magaling mag-rap to. Sige, sample. Sample ka. Sample. Ayaw Ikaw. eh. Ito, Pag yan. nag-YouTube ka ba? Ano ba kayo, mga vlogger Ano ba kayo? pinagkaanan Mga nyo? nagtatambay. Anong gadgets? Mga tambay daw sila, tambay vlogger. Tambay vlogger. Natambay vlog. Dahil nagtatambay kayo dito, saan meron tubig dito? Nauhaw na. Sa labas lang. Sa labas. Ayun na sa labas. Hindi mo Ang nga daming tubig. tubig ko. Bawal mo ang tubig. Tinuro sa'yo yung dagat. Kanina pa kasi naluto yung laway ko eh. Pwede ka naman tumawag dyan ng bibenta. Ayan po, shoutout sa mga hello po, welcome sa inyo lahat yan. Welcome sa Dolomite. Pwede po magpa-picture dito. Enjoy. Gusto nyo magpa-picture sa akin? Okay lang. Ayan o. Tubig-tubig lang. Ayun o. Live Ating tayo. Magic Glen. MGC. Hanggang ano po ako dito, anong oras na ba? Siguro mga 1 hour dito pa. Punta kayo dito sa Dolomite. Ayan, pakisupport po guys. Sticker. Ayan, pakisupport naman po. Gusto mo sticker? Ayan. Ito, sticker. Lawayan mo para dumikit. Lawayan mo. Mag-YouTube ka. Ayan, oh. Mag-YouTube Para ka ha. dumikit. Ayan. Ayan. Subscribe mo ha. Subscribe mo, Subscribe mo pakisupport. yan. Ito, sama mo na. Dalawa mo. Para saan dalawa? Meron na. Siya lang, parehas lang eh. Magkasama naman kayo eh. Kung nag-pin-pin nga. Mag-YouTube ka ha. Pag-pin-pin nga tayo. Pagka tayo nandito. Ikaw po, wala kang sticker. Nandiyan na. Oh, hanapin mo. Tingin rin ako sticker. Ayaw ba mag-pindot yung cellphone mo? Ito. Subscribe nyo ha, huwag nyo sayangin ha. Ayun o. Ikaw naman. Facebook mo. Pin-pin tayo. Same lang. Ay, masasabi mo dito sa ating beach, Dolomite Beach. Mahal lang maligo eh. Wala Ay, kasi pumunta ka lang. O eh, pag pwede na, ano, araw-araw na kayo dito. Chat para sikat. wala pa yun. Wala pa yung ano. Ako na. Ay, gusto eh. Pagbalik ko rito. Yan. Ano ko ah. Ay, ano lang to. Facebook lang to. Hindi ba sa Facebook? Oh, hindi ano. Okay lang yan. At least may connection. Pag pumunta ka dito, balitan mo. Oo, sige, nandito na halos araw-araw yung iba namin kasamahan. Grabe. Every day, morning pa lang, pag open nito. Baka naman sabi mo, support tayo dito. Oo, yung morning kasi may mga pasok sila ngayon. Si Mar TV. Ano bang araw maganda pumunta dito na nandito sila? Ganito, morning nga lang yung iba. Tapos Ay, may yun, TikTok ka rin na. yung sa TikTok siya, TikTok ka na rin. Maganda pala pumunta pag nandito sila, no? Makikilala mo yan. Makikilala mo na sila dito pa ikot-ikot. Ang dami Basta sila. may hawak na camera. Basta Naging makikita mo bal. naman, ito tayo lang naman nagaganti, di ba? Sige. Kasi PM kita kung sino Kasi yung dami mga ko na nandito. subscriber doon sa amin, wala na, kailangan lumayo na ako. Para madagdagan. Ano ka naman? Wala ka sticker yan. 2,000 plus ka na, ano?
Wala, 1 month pa lang ako. Bago na ako na Bago lang yan si nakilala Hazel, ka ah. nito. Hindi pa ako vlogger nun eh. Ah, hindi pa. Nakikijoin din na ako sa Okay, kaguluhan boss, dito. anong Facebook mo? Ha? Pindutin mo dito. Facebook ko? Facebook. Ay, na pala, naamo na. Oo. Nakuha ko na. Nagkakuhanan na kayo Wala, kanina. inubos eh. Papagawa uli ako. Ito na lang. Kami dito po. Balik-balik lang. Balik-balik lang, no? Hanap kayo ng mga magpapapicture sa akin. Tapos ano, para may pangkain Para tayo. may pang ano kayo, para may pang my day. May pangkain tayo lahat. Nita Bustanan, may galab shoutout sa dyan. Nita Bustanan, RJ Padama, may Magic galab wand. shoutout. Ito, wala, ano yan. RJ Padama, salamat, Mamalo salamat, din sa mga salamat. batang... Maraming salamat sa pagpunta, guys. Hanap kayo ng bata, dali. Ayan. Ay, ma. Mga batang Yan pa kaya, ma'am, nag-assume nila. Ay ma'am, pwede po magpa-picture, okay lang. Pwede pa picture dito, Picture pa, okay wala ano. pong bayad. Tapos pwede kayo mag-shoutout sa ano yun. Pwede kayo Ay manawagan. ma'am. We're the vloggers, ma'am. Oh. Huwag kayo mahiya, ma'am. We're just vlog. Vlog kami ng mga magagandang okay naman. Hold it. Don't worry, we're friendly. Ayan po, ayan, Friendly meron vloggers. tayong kaibigan dito. Magic led. Wala naman akong kaibigan dito. Kami po, mga, we are your new friends. Hi, ma'am. Yes. Welcome to Dolomite Beach. Yes. What's your name, ma'am? I'm Jane. This is Miss Jane, the owner Jane. of ano, Mang Inasal branch. Tama ba? Sorry. Pwedeng This is, gawin Ma'am thumbnail, Jane, no? your Work is from... Kaso nakalive ako, paano mo? Hindi ako marunong. Pwede ba mag picture habang Ah, Wala, relevant. pag live So those wala. who would like Wala to yan, wala. record. Sa pagka-video pwede. Pag video wala. nagagawa niya? Kailangan meron kang sarili, Oh, may you iba pang guys, if you gadget. like to go to Taiwan, Ah, not so in dapat may China, ganun. May isa ka pang please don't gadget. go Kasi pag China. live, walang There's a- picture ito. Ano Oo lang nga, yan. front and back Front, lang oo. yan. If Nahanap you ko want rin dati yan, to wala get eh. a job in Taiwan, just go to Pag your video ka pwede. office. Merong Ano, camera capture, doon. oo. Capture Kaya na. nga sabi ko eh. Gusto ko rin sana yung gano'n. And prime goal. And your office is here in... Padre Paura Center. Oh, you go to Padre Paura Center. What's the name of the building? Prime go, Padre Paura Center. That's the building. So you guys give your requirements to Ma'am Jane. Okay, Ma'am Jane, go to her office. Bye-bye. Hi ma'am. Ma'am, shout out ka rin sa Shout out akin. sa akin. Ganda naman ni Ma'am. Yes, Ayan si Ma'am Jane. Ma'am Jane ba? Jane po, no? May dumating. Hi po. You're Hi, live at everyone. Facebook page. Oh, One more time. Pwede po you magpa-support invite- ma'am. Ay, ate, ate. Ayan po yung aking, Invite, ayan po yung aking channel ng anak ko, tsaka itong akin, ma'am. Okay. Ito naman po yung sa akin, Hazel. Pero ngayon nilagyan ko na ng vlog. So, And Hazel then- vlog na po siya. Ayan And si then, Ma'am ma'am, Jane po. You use si your Ma'am camera. Jane. Sa Dolomite, mga idols. Pwedeng pang thumbnail, no? Yes, si Ma'am. Ayan, oh, ang ganda naman. Ay, sorry. Anong Jane nangyari? Ano yan? Ano yan? Ayun, ayun si Hazel na wala. Ay, ano? Huwag niyo akong walain, huwag niyo akong kalimutan. Hindi yan pa camera. Sabay ganun Take kami. picture ka lang. Ayan si Ma'am Jane, na-meet natin dito ngayon sa Ma'am Jane, yung Dolomite. gusto mag-abroad for Taiwan, contact us. Oo. Hiring pa sila May until agency si Ma'am. Ay, agent, ano ba sila? Ang tawag dito. everyday hiring po sila doon sa kanya. Ma'am Jane, yung take picture ka lang po. Para if you have time sa bahay. Ayan. My TikTok. TikTok, YouTube, and Don't forget Ma'am Jane. Ayan, ma'am. Oh. yes po. Opening hiring siya. syempre, ang Pakipicturean niyo rin, ma'am, para pag nawala yung ano mo. Sige, no problem. Ah, thank you. Kasama na ako, ah. Kasama na rin kayo. Yes. Ay, ayan, oh. Yun o, para may souvenir Oh, tayo kay Kaya Mama. mga friend ko si Ma'am yes. Jane pag pupunta dito sa Bilbo. Ayan, oh. Sa Dolomite. Ayan, oh. Thank you, thank you. Tapos thank Ma'am you. Jane, pag may occasion, you can invite me. Yes. If you need magician, cosplay, anything you like entertainment. Oh, Birthday cosplay. ng boss mo or your pamangkin, you can hire me anytime ma'am. Just Ayan, oh. Pwede niyong kunin to si ano. I'll give you my give me your ano po. Hindi po ako mahahanap. Ganun po. Ako na lang po. Ito po ma'am. Ayan guys, nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Nandito po tayo ngayon live sa Dolomite Beach, Manila Bay. Kaya kung saan nandito si Magic Len at saka si Miss Jane. Just fight all day. Yung Jane. Sasend ko po sa inyo. Dolomite Beach. PM na po ako na. Mag-thumbs up. Ayan, Nita Bustanan, nag-love shoutout sa inyo dyan.
Maraming salamat sa pagbisita sa live ko. Guys, para pasok na. So yun, Ayan, RJ Padama channel. Nag-grand shoutout sa dyan, RJ Padama. patuloy pa rin itong pumapasok dito sa Dolomite Beach. Ayan, share lang po sa ating live. Share lang po guys. Maraming salamat. Star Mall, ito, Star Mall. Ayan, share lang po tayo guys sa ating live. Maraming salamat sa pagbisita guys. Kasi yun. Si Madam. Ma'am Jane. Ito na pala, nakita na pala. Yay! Nakita na siya. Nakawawa namin kanina. Ay, nawawala siya. Nawawala. Pero nakita mo na. Okay na. At the same, nandito na, nagkita-kita na tayo dito. Ma'am, what's that? Nag-iisa ka, ma'am. Yes. Vlogger. Iniwan niyo ako sa office. Nag-vlog tayo, vlog. Oh, shout out na lang, shout out. Ma'am, salamat po. Enjoy ka. Salamat, ingat ma'am, ingat po. Sa susunod, magko-costume talaga ako. Para mas lapitan ka. Oo nga, talaga, tama naman eh. Gimmick lang yan eh. Alam mo ba dati, nag-ano ako, sa ano namin, sa school, bali Christmas party, nag-ano ako, tawag dito, nag-dress ako ng Hawkeye. Alam mo si Hawkeye? Oo, naka-jacket siyang itim, merong utana, may tao, gano'n, si Hawkeye yun eh. Check mo nga yan, sir. Ang ganda rin mag mga cosplay. Pasok na po sa wag naman, sir! Si ate nga na Magic Blend. Tapos, at sa mga ano, sa school yon. Sa school, Kasi syempre, mas aanuhin ng mga bata pagka gano'n. Oh, yung camera mo. Ikaw nagre-request ka. Halika rito. Ay, sir, ano yun? Jonah! Sige. Ayan, nagmamagic si Idol. Oy, bato mo daw. Ding ang bato. Ay, bato mo na. Ayan, ayan. Darna. Muna, sakto yung nasili mo. Yung bato ni Darna. Valentina. Laki naman. Ni Valentina. Tapos lulunurin niya. Magic nga eh, magic eh. Hindi niya lulunurin niya. Dalawang choice ko, kabinus na ako. Nakakapagalitan. Baka mag-time din siya. Hindi niya na lulunurin. Ayan, so nandito si ating Idol Magic Blend. Oy, tago mo. Punta mo sa akin. Bato. Mama ko ba to? Ano ito yung bato? Ayun. Ayun. Ayun bato. Ayan ha, bilis ng kamay ha. Oh, bilis ng mata ha. Oh. Ayan ha. Oh. Ayan, nilipat oh. Wala, hinulog. Oh, ayan, lilipat ko ha. Tandaan, di ba? Oh, dati nandun eh. Sama. Ayan, inalog oh. Oh, Kopin mo. Tama. tama siya, tama. Oh, tama. Oh. Ano kayo, ha? May tama siya, may tama. Para ka. Ito ka lang. Ito na yung magic, pero bago ko ituloy yung magic, pwede ito na mo. Ano? Subscribe kita. Sabihin mo, subscribe sa lahat ng mga nanonood. Sa mga nanonood po, please subscribe. Cosplay vloggers. Oh. Ayan oh. Ay, dito pa? Okay na, pinakita mo na. Ay, sama mo na to. Sama mo na to. Sama mo na. Ayan, Ayan. sabi mo subscribe. Panutong bayad. Lutong. Kay Please Bia. subscribe po kay Lutong bahay. Kalutong Bahay. Yun ba yun, Kay kuya? Bia RTV. Sa lahat ng mga nanonood, kakain tayo sa kanila, ha? Libre po. Kain lang po tayo sa kanila libre. Opo, Ay, ano na yan? Ito na. Opo, nag-ano. Ito na, oh. Titulano po. Sabihin mo. Ano ba yan? Sabihin mo, watch. Watch. Sabihin mo sa kanila. Please watch and subscribe. Lakas mo, watch. Watch lang ba? Oh, watch. Ano, watch? Watch! What's Ayan, ano, oh, Relo? Ito, watch. Ayan, oh. Ito, watch. What's Relo eh? Sabihin mo, watch. Watch. Oh, palakpakan, watch. Halika, hindi na. Joke lang yun. Dito na, dito ka. Hindi naman. Dali mo. Wala, patutunggol. Hindi pa tayo relo.
tira mo. Ganun lang. Ganun. Bang, Mawawala. wala na. Kuya, dyan oh. Tingnan muna, ayusin mo kasi. Lagyan natin ng pulbos. Tulbos. Mayos ka kuya oh. Punta ko, okay. Ayusin natin. Powder. You put powder. Put powder. More powder. We have from agriculture. English pa ako dito eh. Yeah, you can do it. Yung more powder. Samahan mo siya. Powder. Ano aplikante na? Sabi mo, watch. What? Kakatapos Watch the rock. It will float, sir. First time here in the Anong agency, no? Prime? Watch. The floating rock. Wait. Ito na. Nasaan na? There's the rock. Ay, niloloko tayo. Wala. Wala. You put the rock. You touch the rock. The rock. Andito na ako sa nagmamagic. Oh, here. Ay, ilan ba? You see the rock? Just press The rock, sir. Is the rock here? Wala. Press the rock. No, this one, not that one. Ah, viral po tayo. Yay! The rock. Kanina pa yan eh. Tagal nito. Ito. Yan ang rack sa likod mo. You touch that. Disappear. No more. Okay na. Ay, nandiyan na. Nasa tenga mo pala eh. Oy, last one. Last na. Tikman mo muna. Ikaw na. Ikaw na. Ano to? Ito na. Oo, pabilisan ng kamay ng ano ha. Bataw. Wait. Nakita ko. Huli ka. Quiet. Huli. Oh, wala na. Everybody clap. Viral ka na ngayon. Thank you very much. Ayan ma'am, dahil dyan. Pa-subscribe po. Thank you very much. Thank you po. Thanks po. Ano pa sa kanina? Yeah, and the famous producer in Hi po! Shoutout po sa mga taga-Pangasinan ha! Ay, shout out po. Kain tayo dito! Kain tayo kay Kaluto. Ano yun? Nasaan ba yung ano? Kalutong bahay. Support naman po kay Kalutong bahay. Bye! Ay, meron ka pa nakuha doon. Support na rin yung anak ko. Sige po. Ingat po. Taga saan kayo? Ay, may glove shoutout kay Ems and BCN. May glove shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagbisita, Manay. Manay Eds. Ano, Manay Eds? Nagluluto ka na ba dyan? Thank you. Hindi, ngayon lang ako napasyal. Dita Bustana, may glove shoutout sa dyan. First time ko pa lang dito na nakapunta. Pero lagi akong dumadaan dyan lang sa kalsada lang. Sa labas na dito. Oh, dyan. Hello guys. You work here, vacation. Okay. Sige, sumama na kuya. Okay, salamat din. Ready nga yung tipak sa dito. Tignan ko na kung makakapunta yung tipak. Meron ka wala lagay. May lagay ka pala dyan. Hindi tayo sa
naka-live pa si Boss. TV Shout out, MJ Vlog. MG Vlog. Ayan si MG Vlog, nakilala natin kanina. Pero sila yung admin. MG Vlog. Mamaya pag uwi ka, balikan ka na. Portahan natin. Sige, thank you, idol. O pag may time ka, gusto mo, puntahan mo yung Pinoy Core TV ha. Sige. Sabihin mo, invite kita. Sama mo yun, ha? Pero Nakita mamaya niya, pag uwi ko, pupuntahan ko yung channel ko. napanood niya yung naka-vlog ka ba? Napanood niya yung bato na nawala, walang daya yun. Oo. Walang daya, konti Oo, lang. wala eh. Kita-kita. Oo, wala. Kita naman, hindi ako nahuli. Naka-live si ano. Wala. Yung mga, Live na live. Naka-live siya. yung mga naka-live, huwag na lang kayo maingay. Hindi ako naka-live eh. Yung mga naka-live, huwag na lang kayo maingay. Sa likod lang naman yung nakita. Kasi yung minamagic ako, hindi ako nahuli. I-skip ko yun mamaya. Eh, kahit di mo na-skip para pumunta sila dito sa Hindi na pwedeng skip yun, naka-live. Nakalive yun. Naka-live. Pero hindi naman siya halata. Kasi kulay naman ng sa kamay ko. Pero magandang gimmick yung ano, yung naka-cosplay talaga. Tsaka, Pupunta ka na mamaya. Ikaw ate, Magic ka talaga. lagi ka din napunta dito. paminsan lang kasi na malayo ako dito. Marami pa bukod sa ano, May kasi medyo kailangan na magpapa... Habang lang ako, one month Ano pa ba pwede sa'yo? Dito ako nakikita ng mga kapatid. Deadpool. Meron sa Shopee. Kasi Kasi binis medyo sila skinny dito. si Deadpool. Si Deadpool yung sa Ay, Marvel. na rin ako mag-vlog. Search mo sa Google. Pagka may mga Yung event. kasama nila, Ako bago pa lang din ako. Yung hindi namamatay? Account ko lang ng yung maskara niya pula at saka itim. pero ano, gumawa ng party kasi namin. Nagpakaroon ng party. punta mo yung ano ko, Kaya yung manamin channel ako ko kasi yung meron mga cosplay din ako ng nagpaparang sa Super High. Yan ang namin. Super High. Oo. Ah, Yung yun. ay naka-black din. Asan na yun? Yan ako sa Sa channel. bahay. Yan. Ayun, saan mo? Tapos may Sa mga nag-aayuda doon sa amin ano. Asan mo? Sila Oh. 5:13 guys, 5:13 ng hapon, makulimlim na hapon. gugutom na. Boss, ako pag nakakarinig ng pagkain, nagugutom na rin ako eh. Ayun ang inaabangan ko guys. Ayun, si channel. Yahira TV ay, shout out sa'yo. Ayun ang inaabangan ko guys, ang maganda yun. Yung anong tawag niya, sunset. Ayan. Ayan guys, papansin nyo guys. Abangan natin yung paglubog ng ating Naka-live. sunset. Yung mga nanonood kay Biyahero TV. Yahira TV, Manood kayo dito. shout out hashtag MJ Vlog. Hashtag ikaw. Hazel. Ikaw, naka-live siya, naka-live. Ng mga kaibigan natin dito. Hazel. HYZHEL. Hoy! Oh, di ba? Naka-live to, Kilala ko to, may Yes, kasama Ah, ka bossing, palang payas. Biyahero TV, ayan, Biyahero. Hindi, dito lang din kami nag-meet ngayon. Ayan guys, pa-support naman guys. Tayo. Thank you. Andito ka pala sa Manila Dolomite ha? Oo. Kanina lang kasama ko sa Idol Ben. Ayan, nakalive po si Biyahero TV. At Ayan. kayo lang nandito? Oo. Kanina umaga sila. Abangan mo mamaya, may third set pa ako dito. Yan, MGC TV. May third set pa, may spasyo tayo dito. Sige, panoorin ko mamaya yan. Yung mga gustong mawala, punta na kayo dito. Ay, yung mga yung gustong ibalik, ibabalik ko. Yun. Nawawala at Yung bumabalik. gustong ibalik sa ex, ibabalik ko kayo. Pwede yun ha. Balik ko nga ako sa ex ko. May hugot ah. Ano pa ayaw na sa ex? Pag ayaw nyo sa ex, di maghanap tayo. Yun ang maganda. Marami dito. Marami mga kaibigan dito. Kasi kami mga vlogger, pwede namin kayo tulungan. Pwede kami maging Ng tip ba tip? Ayan sir, pwede kayo magpa-picture sir. Ay, bibig. Bossing, pwede magpa-support din ako. Oh, sige boss. Balikan natin mamaya. Ayan. Sige. Comment lang kayo guys, ay ano, sir, sige. para mabalikan natin. Lagay ko sa ano ko ha, para hindi mawala. Thank you. Ayan si Biyahero TV, supportahan po natin yan. Yes. Mga kapwa natin vlogger Ay, yan. kala ko performer kayo, kaya Ha? vlogger pala. Alam mo, magiging performer na to. Abangan mo to. Oh, ito siya. Nagbabala kami sir mag-cosplay din, magsusuot din kami. Plano si Sir. At tayo magiging admin. Yung mga gusto mag-audition, yan, PM na lang kami. Ha? Kasi kailangan Kala ko may... nga kanina si Batman. Akala ko. Hindi, ako yung talagang ano eh. Nagko-cosplay. Magician eh.
yung Magic Joker na MDC TV. Marami kayong mapapanood dito, mga ma-entertain kayo. Yung mga nalulungkot, yung mga single, yung may problema sa pera. Ay, mga Ano na kayo? Mga Kahit wala walang nyo pera, problema. basta masaya. Kahit tayo mga nagugutom, hindi pa sa kayo ng gutom pagka nakit. May isang ano. Baka mamatay, hindi, kumain kayo. Hanap tayo ng audience. Hanap Ayan, tayo. sir. Hanap tayo. Kay Manay Eds, Biyahero TV. Ayan ha. Manay Eds. Manay Eds Cooking. Ayan, kaibigan natin yan. Hanap mo na kayo ng safety. Manay Eds Cooking, Biyahero TV. Ayan, nakita ka daw. Ayan, supportahan natin, Manay. Si Biyahero TV. Ayan. Lagi din siya nandito eh. Saka si Hazel. Ayan po. Ayan. Ayan po yung kababayan ko si Hazel sa Bicol, sa Racine. Ayan. NG Vlog, NG Vlog. Ayan. Supportahan po natin yan, guys. Hashtag MJ Vlog. Hashtag MJ Vlog. Ayan. Si Margaret Glenn. May mga purpose sa isang buhay. Ayan. Baka may mission tayo. Yes. Kabayan, naka-live siya. Kabayan, May si mission tayo. Biyahero TV. Dito si Biyahero TV, kasama rin natin. Kita-kita kami dito sa Dolomite Beach. Ayan, nag-love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa aming live. Wala ako nakabisita ulit. Live pa naman kami nakabisita. Ako lagi ang tagal-tagal ko dumadaan dito. Si wala nang ginagawa pa lang to. Thank you, thank you, thank you. Pinaabangan ko na to. Manay Eds, thank you. Okay, Hindi ako nakakadaan dito kasi palagi ako busy. share lang po ang live natin. Share lang po ang live natin, guys. Maraming salamat. Na Mar TV, ayun. Dito kami lang Shout out. Ayan. Nasa muna tayo comment guys. Uy, 1,000. Galing kay Ma'am Virus. Magsimula ng mag-vlog. Yan, thank you sa pagpasok sa Manay Eds, thank you, thank you. Maraming salamat sa pagbisita, Manay Eds. kilala ko ba to? Baka mamaya nag Floor Live. Ay, thank you, Floor Live. Pagkanin, thank you for coming, guys. Thank you. Naiingit lang sa mga dumadaan dyan. Kailan lang kami ron ng time. Ems on DCM, nag-love shoutout sa iyo, Ems. Yan mga kababayan. Shout out sa mga Anak muna ka na. OFW. Totoo yung nalalamunan ko eh. Meron tayo mga kaibigan dyan sa Japan. isang grupo, PBR. May isang grupo dito na ano, titanapin ko sila sa mga Mga taga saan kaya? Yan, baka may kilala tayo dito. kung ano ba yung kanilang agenda dito. Baka may kilala tayo mga... Oo nga, mukhang ano to, may grupo. Sana yun. Ito, nakalive si Kabayan. May inom daw ng tubig. Nauuhaw na ng kakadaldal. Saan na si Idol BJ? Ha? Saan na si Idol Wen? Nandiyan lang yun. Masama ako sa kanya eh. Ako nandiyan lang yun. Si Ate Mel tutuloy pa rin ba mamaya? Oo, pupunta yun. Oo. Sundin ko na lang mamaya. Oo. Tingnan natin yung mga grupo yan na nandito. Parang kilala ko to. Hindi na. Ay! Parang kilala ko to. Si ano to, si ano? KBR. Si ano, di ba? Si ano? KBR. Oh, KBR, Edel. Ano, Kanina kamusta? ba kayo? MJ Vlog. Hazel! Ayan na naman. Oo. Ano? Ha? Hazel! Ay, oh, ikaw pala si Zil. Ayan. Ay, Paano lang tayo nagkikita eh? Diba si Camilo. Camilo? Yung di ba doon tayo? Yemet, Yemet. Okay, tayo nagkita. Oh. Vlogger mo. Ayan, mga vlogger dito, mga gwapo at magigilas na vlogger. Thank you, thank you, thank you. Ayan si Ayan, support lang tayo kay KBR TV. At ito naman si MJ Vlog. Boss MJ Vlog. MG. MJ Vlog. Ayan. Ay, pasukin niyo yung kanilang mga live. Idol na si Camilo Lionel. And good evening RG De La Cruz, sabi ni Ma'am Lucky Harada, no? Ayan, nakita na naman kami ni, ano, Good ni evening, Miss Beautiful Lucky Harada. Carmelo Yemet. Si Hazel, oh. Hindi ka nag... So, madami na mga kababayan na mga ano dito, yung mga kababayan natin, mga vlogger. Ayan, nakita-kita. May galab shoutout, admin. Admin Albic, may galab shoutout. Maraming salamat, admin. Salamat sa pagbisita, admin. May galab shoutout sa dyan. Ayan, hindi mo nabutan yung kuhan. Magic shot. Wala na, natapos na yung magic yan. Lumabas na. Lumabas na.
Ayan, anong oras na mga kababayan? 5:27 mga kababayan, 5:27. Makulimlim na po ang ating titingnan natin yung ating makikita mo guys yung ating sunset guys, oh. Ayan, nanabangan natin yan guys. Dami pa rin tao guys, mag-alas 5:30 na, oh. 30 minutes mo left. 30 minutes left. May isang sumunod na itong mga bayan. Sipag na ni Sir Carlo eh. Ano niya mag-visit sa mga Ito na yun. Nakita kami nito nung may dragon boat. Oo. Ganyan. Oo. Ako ngayon, nung nakilala ko nga sila, pag nag-visit ako ng LS nila, nakikita na ano ko na yung pangalan nila. Pero ngayon lang kami as in nag-meet ng mga to. Kaya sabi ko, nakita ko. Sila Papa D, Daddy D. Nakilala mo Si na Papa dito? D, si Daddy D, nung nag-feeding kami sa Binondo sa Nandun Chinatown. din siya? Kasama namin siya. Galing ah. Oo. Kasama namin siya doon. Wala na iba na since lagi maganda na Si Ben Jassy. dito nga kami na yung mga dami ng Aming galab shoutout sa dyan, admin, Albic, galab shoutout. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Nandito tayo guys sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan, kung saan nakikita nyo guys ang mga grupo-grupo. Ayan, yung mga pamilya, ayan, mga magkakaibigan. Andyan sila, may mga bata na naglalaro. Ayan guys, may mga bata na naglalaro guys. Suro na biglaan. Surot daw sa Ayan, maraming salamat Manay Eds Cooking. Ayan, suportahan po natin guys yung bawat isa sa atin. Maraming salamat Manay Eds Cooking, admin Albic, maraming salamat. Sir Nick, yan, inom siya ng tubig. Grabe na. Nakuhaw, nakakadaldal. Nauhaw at kailangan mo talaga pag umatin ka doon sa kanyang palabas, sa kanyang magic. Kailangan pipicturean mo muna yung pan. Oo. Kaya nga, Naubos na yung sticker niya. nakakauwaw, nauuhaw nga rin ako. Kasi may dala akong tubig. Natutuwa na lang ako sa kanya eh. Pero ano siya, alive na alive din siya. Oo, pero medyo nakuhan si Tatay Ben kanina sa kanya eh. Oo. Kasi habang kausap niya yung isa, kinausap rin si Tatay Ben ng isang babae na taga Itubaw daw. Sabi naman doon ng Suro, bakit? Sino bang kausap mo? Di ba ako? Ay, Kaya na medyo nakuhan si Tatay Ben. Eh, alam mo naman si Tatay, di ba? Mabait sa mabait yan. Pero pag nagkatampo yan. Ayun, ang dami naglabasan na tuloy yun. Siguro may mga mission talaga yan. Boss Marlon, may kuha siya kanina sa mga siya lang talaga. Ate Milby baka nagtago na ngayon. Kapsat Makoy, ayan na inyong naman yung manong matatama ng Milby. Ayan, basta mo ingat at God bless kayo manong matatama ng Milby. Hindi Makoy, ito dyan. Julius L, ayan, bago ng TV bahay ko yan. Hello tatay, TV po, ayan. Natutuwa ako sa surot, mga bayan, nawawala din ko eh. Lumabas pero hindi siya yan pinalabas sa entrance eh. sabi ko tawagin niya. May galab shoutout kay Fredeline. Fredeline, may galab shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa live ko. Ayan. Anak ng patay na ba? Yan lang yung magic yung magic. Sabi niya naman eh, may nakabayad ko ba dyan? Napasok ko doon na. Hindi na nag-lap siya sa mga sabi.
Fredeline, pangkalahatan, may club shoutout sa iyo. Natutuwa ko sa Magic sa sobrang sibo niya eh. Pagpasok niya sa entrance, lumalabas rin siya, nag-exit sa entrance. Saan? Ayan, nandiyan si Paring Mark. Iwan ko, may bagong magkota eh. Grabe yung mga ganun, grabe mga suro na yung mga bayan. Natutuwa ako sa kanya na napipikon ako eh. Tulungan mo naman, sabi ko dito ka dadaan, sa entrance pa naman nag-exit. Hala dyan dyan. Pinayagan mo siya? Ha? Pinayagan? Siyempre hindi. Saan pumunta si Ro? Sabi ko, magtawag lang siya dyan ng titinda ng tubig. Oo Hindi nga. naman yan babalik. Pero ang Iabot na lalabas, lang, no? oo. Natutuwa ako kasi sobrang bibo eh. Sa sobrang bibo, Sobrang bibo sa kanya nga sa exit pagmamagic. lumabas. Sa sobrang niyang pagka-magic, siya yung na-magic sa entrance. Nawaw mali sa entrance. Akala niya dyan lang, dyan tayo nakasip at entrance lang. Now, Naubos yung ano ko. Yung natutuwa header ako ko. sa kanya. Ayan. Patambay po. Sige po, pure dilawan. Tambay ka lang dyan. No? Imbag naman yung gamsat, luri. Ayan Masa gamsat, God bless always gamsat. Ayan. Natutuwa si Ma'am Tuna Salvador. Oo nga ma'am, natutuwa lang ako sa kanya. Kanina sobrang pa yan bibo dito niya eh. siya Sa yung sobrang ano. bibo. Biruin mo yung magic na, yung bato, pinapadaan lang sa ulo ng babae, hindi pa nakikita. Mamaya-maya, napapagod. Bibili na daw siya ng tubig. Gusto niya mag-exit dyan sa Nagsigawan ka lang. Oo. Tinuruan ko ba, dito ka mag-exit. Akala siguro yung nagbibiro lang ako eh. Sinabihan na, hindi pa sumunod. Nandiyan na si Leo. Kita mo? Ayaw makasa? Ayan. Nandun si Idol Ben eh, oh. Papahinga yun si tatay. Ayan, nandun si ano. Nawala yung Anong channel ni, pare? Naglilikaw-likaw. Ate Melby. Isuna Manong Melby? Oo, Ate Melby. Pero yung isa, yung Kulo gamit ko ba ni di ay Ate, Manong ko ha? yung gamit ni Ate yung channel mo, tapos yung channel niya. Oo, yung yan ang gamit. Ate Si Melby at LB Gotidio siya yung channel niya, pero ang ginagamit niya yung channel ni Ate Melby. Ate Melby. Kasi Ate Melby, ang channel na gamit is kay LB Oh. Gotidio. Parang nag-swap sila ng channel. Baka Isuna Manong ko. Oh, tumingin si Matt. Mar TV! Kumusta sa hapon? Ayan na. Makulimlim na hapon. Sana Hindi makamasa, oh. Tawagin mo din. Asan? Ayan, sa harapan. Leo Makamasa! Scroll ko, Leno. 3 points! Scroll ko. May darating daw na NBA player sa MUA. Nandun na. Ah, si Jordan. Nagkita na kami. Nandun na siya. Nagmano ako noon nagmano ako sa kanya. Kumano ko lolo. Lola. Lola. Kasi siya nga yung import ngayon sa FIBA. Kay Ate Melby tawag-tawa, tawang-tawa. Meron kasi Magic Hero, hindi mo lang RTV. Ayan si Martillo. Nagkasalubong kayo dyan. Sayang. Sino ngayon? Surot. Si Surot. Hingi naman ng video. Hindi ko nga binidyoan kasi napipikon ako eh. Nakalive ako kanina. Ayun na, bumalik ko. Ayun na. Ayan pala si Ayan, Magic. lapit ka sa Ayan, kanya. nalapit ka sa May kanya. plano siya, may plano siya. May plano siyang mag-magic na naman eh. Natutuwa nga ako sa kanya. Tingnan mo ngayon, ang bato ipapadaan dito sa ulo mo. O, tingnan mo. Init sir, magic hero, magic. Sa magitan na sa Dolomite. Idol, March 11 pa ang mag-start. Saan ba yun banda sa MUA? Isuna ko Sa yan. may gilid ng cinema, pagbaba mo doon siya Sino nagsabi? Magic Glenn. Tambak sa may Dolomite. Ayan si Magic Oh, Glenn. ayan oh. Magician, mga kababayan. Uy, may pakutot pa. Ngayon lang ako nakarinig ng Pamaypay na pamaypay na umutot. May puwit ba yan? Ayun o. Umutot mga kababayan. Uy, iatay. No, sama ng imong sir ay. Imong pamaypay may utot man na. Magic. Ayan na, umpisa na naman o. Ayun o. Paano bang gagawin sir? Ano Ayan, bang mama. puntahan mo? Katawa si Ate Mix na. Puta pa. Ayun na, ano. Kukuha na ng bato yan.
Wag mo sir paabdaanin sa puwet ko sir ha. Baka kakatay ko lang. Oh, doon daw. Lapit ka. Ayan, volunteer, oh. Ayan Mar, makita mo na yung magic ngayon. Ayan guys, pasok-pasok na. Nandito pa ang isang Darna! Dolomite. So, visit na po kayo guys. Cardo daw yan. Ang sigaw mo dyan, Cardo. Nagpalit ng shade si Sir ah. Ayan, natawag si Ma'am Chona. Ma'am Chona, kukunin ko ba? Ayan bang, baka magiging dalawang namin. Yes. Aray ko natatawa. Magiging Oh. Oh, di ba? Ha? Tingnan mo maayos, Mar. Nasa harapan ka na niyan. Sige. Kitang-kita nyo yan mga kababayan ha. Maka-live tayo. Live na live po mga kababayan. So, video Kitang-kita mo yan ngayon, yung bato, kung saan Hoy, yung bato. pili daw kayo mga kababayan, kaliwa o kanan. O kanan, kaliwa. Ang premyo. Kaliwa. Ikaw pipili. Premyo, Yan, buhangin. nanay Ids, cooking shoutout po. Ayan, kaliwa. Buhangin ang Ito yung premyo. napusuhan ko eh. Magic blend dito sa Dolomite. Ay, wala. Andun. Andun niya. Ginano-gano niya. Siya talaga eh. Ano to ha? Oh, ayan o. Totoo na daw mga Ayan kababayan. guys. Oh, yan Uhulihin mo sa hangin yan. Hala ka. Sige nga. Ayan, oh. Ayan o mga kababayan. Leo Macasa in the house. Okay ka lang. Oo, kasi kanina, pag alis ko sa bahay, kulimlim, umaambon-ambon, oh. Ako naman dito sa Robinson. Magulat na kaya next day ako. Buti nga, tinuloy ko pa eh. Akala mo di ka napupunta rito eh. Hindi mo, ano nang, pagka wala akong niluto-luto, pag wala akong luto-luto, pumunta ako. Pumunta ka rito. Kung magbabalik sa mga itim ko, kumapli ka pala. Pag magbabalik ka mga itim, mangingitim. O kaya nga eh, kanina makulimlim, okay lang, wala namang Oo, kaaway. ang ganda nga yun. Ayan po, nandito si Leo Macasa, kaya tropa natin dito. Pero kanina nakita kita, nandito ka na. Oo, Nandiyan ako sa Robinson. gano'n. Palamig muna, no? Oo, palamig mo lang kasi naiintin niya tanghali. Salamangkero to. Salamangkero. Nagmamagic. Ano ba magic man? Magic kuno. Punta kayo dito mga kababayan. Magic pa. Ayan, vlogger din. Pasample idol. Pasample ng magic. Para malapit ang makakita nito. Baka ma-magic yung cellphone ko. Yung na, ang gulo ng gamit. May sticker ka idol? Sige, bigyan mo ng sticker para bigyan ng mga. At saka si kalutong anong recipe. Utot yung ano niya. Okay, nandun nga ako, narinig ko kanina eh. Meron pa isa. Ngayon lang ako nakarinig ng ano na Utot. Yun ang nakatakot. Yun ang nakatakot. Puto kayo dyan. Ito bumbong. Shoutout sa mga nag-iimbak ng asukal dyan. yan gawin mo sa Huwag mo na itago sa... Huwag mo na itago yung... Ano lang sa ito ko eh. para antayin nila na magmahal no ang asukal bago nila itapat. Saka yung asin, balita ko. No? Ang dami asin dito. Pag may tawa. Hindi naman natin gawin yan mga kababayan no. Pagbilan ng dagat. Dahil dyan, naka-live mo. Yun ayan ayaw naman. Ayan mga kababayan. Vlogger Si din. si Idol Ben Jasid. Ben Jasid. Ben Jasid. Idol. Si ABR. Idol Ben. Malutong bahay rin. Okay lang tayo nagkita rito. Malutong bahay. Support din ako. Bicolano siya. Babayan. Ayan si Ben. Ben Idol natin, Jasid, isa rin oo. na vlogger din. Comment lang kayo sir, balikan kita. Mamayang gabi. Salamat. Bigyan kita ng ano ko. Wala, hintayin ko pa siya. Maubos eh. Naubos na pag nandito. Pag Naubos. andito siya, ano, si Ben. Pag andito si... Dito, araw-araw naman nandito. Papa D. Paano ka na dito? Kapatid Daddy D. Ano nga, ang bilis dito si Rex. Oo, nandito siya umano eh. Mula nung mag-open. Mula nung nag-open eh. Dito na sila lumaki. Kahit si Leo, dito na rin lumaki yung ano. Anong content nyo sir? Ano ako, travel vlog ako. Travel ba? So ngayon, pagka hindi nakapagano dito, yan, kasama ko mga yan. Pagka Okay sir. walang lakad, Oo. dito. Palagi Dolomite eh, makatapon eh. Ako naman sir, nagluluto-luto ako. Yung content ko talaga yun. Pag walang luto, Matagal ka na rin. ano lang, 1 year and a half. Tagal na rin. Oo. Tama, baka may makukuha tayong araw kasi si Mrs. mahilig magano eh. Pagka gusto may ibang recipe, tumitingin. Sir, pasyalan nyo na lang. Pasyalan nyo lang sir.
Saka yung anak ko, ganun din. Pagka may ano, talagang mahilig sila. Magbubukat mo. Meron iba namang niluluto. Minsan nagtaka na, ano naman kako yan? Oo. Mga nakikita naman nila sa mga Facebook. Oo. Sige, ano lang ito mamaya. Dito, meron akong bago. May bago, may bago, may bago. Halika, magbago na May dyan. bago daw. Tayo mo kung saan. Kailan tayo nagmita? Oo, kasi every Sunday lang ako pumupunta rito. Eh, mga nakaraan 2 linggo na, hindi pa ako pumupunta. So, itong mga nakaraan nandito ako. May bagong trick daw, baraha. Bago. Kanina puro bato eh, ngayon ito na naman. Oo, malapit ako doon. Ayan guys, mayroon siyang bagong tricks, baraha naman. Punta ka ha, sabi ha. Ito, bago. Bago na yan, bago. Kasama yung ano sa JC namin. Ano JC na? Hindi pa JC. Lilipad na para ha. Wala, dyan lang yan. Lilipad. Ayan ba? Ano mangyayari dyan? Lilipad. Lumilipad lang. Parang kay Kaya Lumilipad lang. Ano ba na yan? Lumilipad. Ngayon lipad lang. Ganap tayo ng bibiktimahin. KB, RTV. Eh sir. Ito si, nagla-live si, ano, yung ate Melby ba yan? Melba? Oo, Mel. Minsan nag-LS, no? Napasyalan ko yun eh. Nag-LS yung, ano nito, yung ginagamit mo yan, ate? Ate Melby. Melby, oo, nag-LS yun eh. Napasyalan ko yun eh. Sinabi mo yung barahan? Wala sa'yo natin. Yan, rap at 24 vlog, shoutout po. Vlogger, mga nanonood sa kanya. Share nyo lang itong like. So, nagawa ng Ano natin Ay, ito hindi si ko Black kita Magic to. ito Walang eh. tanda yung likod ha. Kanina pa ito eh. Para kay Marshall sa TV, Mga isa. naman ang bahay ko. Thank you sa Kung inyo. sasabihin ha. Dali ko lang. Tayo natin ang Ito mo sa viewer. Ayan, napa-justice po. Uy, kaya mo ulaan ang buhay ko? Ay, kaya mo ulaan kung ano, kung magkakagawa pa ba ako? Sabihin. Ayan, admin Albic, nag-love shoutout sa dyan, admin. Manay Eds, ayan si Manay Eds, maraming salamat kanina ka pa nandiyan, maraming salamat sa Mga gusto mong manood. suporta. Lagay mo sa gitna. Yan. Tandaan nyo na yung baraha. Nakalag tayo ha. Si Johan, kanina pumasok sa live ko si Johan, nasaan kaya siya nga? Nagbantay siya ng tindahan kanina, no? Pumasok sa live ko eh. So, Baka busy din. ayan guys, maraming salamat sa Pag morning pagbisita. after kanya pumapasok eh. Minsan pumasok ka sa akin, maaga pa yata yun. Yung sa school. Sa school yung first ako, day, oo, oo. oo. First day na. Tapos sunod na araw. Minsan kasi walang viewers sa umaga. Siyempre, busy din. Ang timing dyan sa hapon, yung alas 3. Butas talaga oh, as in. Tara. Ayan o, mga kababayan. Dito tayo. Mamaya mamagic tong ano ha. Cellphone mo ha. Baka may makina dyan na nagatulak ng ano. Ayan na. Magician of na. Ayan na daw. oh. Sabi nga, ayan na. Ayan na. Ayan na. Oh, sabi na. Yan ba yun? Oh, kita nyo mga kababayan, no? Ay! Talagang ano, Umusli walang ano. tae yung kanina. May tae ngayon. May tae. Walang tae yung kanina eh. Tae. Meron. Oh, may tae yung mga kababayan. Oh, Yeah. Pinadaan ko talaga to sa page ko. niya, subscribe. kakatae ko lang talaga kanina bago pala. Pakikita natin live. Mawawala to, mawawala. Mawawala daw. Kababayan, sige nga. Wala kukurap mga kababayan ha. Huwag kayong kukurap, mawawala to ha. Oh. Mawala. Ang hindi ako makamukon. Kita ko yun. Nawala nga eh. Kita ko yun. Nawala. Sa live, nakikita. Ay sa ano, dito sa live. Dito. Meron doon. Hindi. Sunod ka ba mamaya? Kaya masasabi ko, walang tayo. Mga kababayan, ang hindi na ako makamukon dahil ang binunot ko kanina walang tae, ngayon may tae. Sana 'yon.
Ay, natandaan pala eh. Pinadaan mo talaga yun sa puwet ko ah. Tapos yung puwet ko mga kababayan, promise. Oh, pintis talaga to. Parang ano ako dito ah. Napapakamot ako sa puwet ko na may bukas ah. Punta dito, bibigyan natin ng libro ng tutuin. Sige, sige, ayan ang mga kababayan. Maganda to. Mamaya magkakaroon dito ng stay. So bukas dito ako. Pwede kung meron mag-sponsor. Kahit wala sponsor, punta ko dito. Basta libre ako. Yan. Bali bukas kasi nasa sapad ako. Try ko mga... Ayun sila, lilitre yan sa'yo. Sa mami sila, magkano ka? Wala. Meron o wala? Meron o wala? Ice cream, ice cream. Hanap tayo ng audience dito. Mga guest. Kaya kababayan. Ano nyo rin siya, i-support nyo rin siya mga kababayan. MCG TV. MGC TV. Baway na rin kami Lahat ng mga pupunta sa Playboy. Like lang po tayo dyan mga kababayan. Like pa more. Ayan, tawa-tawa kayo. Guys, Saan yan? Sa dulo sa labas na yung ating sunset. Bike pa punta mo. Sige, sige. Saan ba ang gaganapin? Banda yun, mama. Mar TV. Ayan si Mar TV. Abangan niyo ang aming second year anniversary. Meron kaming luto. Yan bike ka punta mo. Sige, sige po. Salamat sa mga viewers ni Guys, Kuya. pa-support naman guys. Support nyo rin si KBR TV, yan mga kababayan. Mar TV guys. Thank you, thank you. Kalutong bahay recipe. Ayan, no? Thank you, Mahilig thank you, mag mahilig Luto-luto tayo. luto. Kailan na lang guys. Basta. Gwapo pa rin. Gwapo pa rin. Kita kami ngayon lang. Sa Raponsa Junior Perez, Good PM Lodimar. Ayan, no? May magician tayo dito. Taga saan ka, sir? Taga-Imos Cavite po ako. Regular magician ako ng Tom Sword, Robinson Imos, shout out po. Magbabalik since 2 taon ako nang wala pandemic. Nagbabalik kaya po Magic din. Yan, MBC TV. DCTV mga kababayan. Support nyo. Kaya nagpapasaya ng mga tao. Yan. Dolph Juby, no? Mark, thanks for update always watching. Salamat Sir Dolph Juby, no? Thank you for supporting to my small Right, YouTube Stargalis channel. Vlog. Make love shout out. Ayan, thank you Bryce, for support Stargalis mga Vlog. Maraming kababayan. salamat Bryce sa Baka pagbisita guys. may Maraming gusto pumunta salamat. sa SM South Mall, nandun ako. Ayan, yun pala mga kababayan, in South Mall. Ni-invite ko SM South Mall. Punta kayo doon. Bukas ba? Nandun ako mga 2 p.m. Okay. Kung makahapon ako dito, try ko sa... Punta kayo dito. Makahapon ako dito. Sige, sige, sige. Tapos naman merong Michael Jackson na samahan ng mga Michael Jackson na doon ako. Saan, saan, saan? Mamaya dito sa may San Juan. San Juan. Summer in. Saan sa San Mga Juan? samahan ng mga Michael Jackson. Ano bang restaurant? Titingnan ko nga. Sige, sige, sige. Pag gusto nyo pumunta doon. Sige, sige. Ayan, sa mga taga San Juan Yan, dyan. nandyan ako mamaya. Oo, punta kayo dyan mga kababayan, no? Sa Mga pagdating yung tayo, Mga grupo ng Michael Jackson. Mga samahan ng mga Michael punta Jackson. sa San Juan, no? Yung mga nag-impersonate, no? Restaurant. Ano? Marami na. Ikot ka doon, no? Ikutin mo to hanggang doon, no? Sa may 500 meters. Ah. 500 meters lahat to. 60 meters ang lapad niya. 500 meters ang kanyang 500 meters ang haba? 60 meters ang lapad. 60 meters mula yan. Ayan, no? Shout out. Sir Dirk, Nubi, lahat. Maraming salamat. Ayun guys, nandito po tayo guys live sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan kung saan ay nakikita nyo mga kababayan natin na namamasyal. Nandito may mga pamilya kasama mga anak. Ayan, nagtatampisaw sa dagat. Ayan po. Mga magkakaibigan, grupo, magkakasama sa trabaho. Nandito po sila guys. So ayan, yung isa may kasama pang baby. Ayan.
Ayun po guys, sa inyong kaalaman guys, ito po ay 50 meters ang haba nito guys. Kaya napakahaba, 50 meters guys. Tapos ang lapad niya guys mula sa dagat ay nasa 60 naman. 60 yan yung lapad at yung haba niya ay 50 meters. Ayan guys. Ayan, maraming salamat guys. Ayan. Eh, may mga pumapasok pa rin guys, yung iba. Hanggang alas 6 lang po tayo guys. Quarter na guys. 15 minutes na lang guys ay magpo-close na po siya yung ating Dolomite Beach. And guys, maraming salamat guys sa pagbisita sa channel ko guys. Share lang po natin ang live natin guys. Sa mga hindi pa na-subscribe guys, please do subscribe, like and share. Thank you guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa vlog ko, sa live ko guys. Manay Eds, maraming salamat Manay Ed. Thank you so much sa pagbisita. Iya, Jade, ingat ka, sabi niya. Thank you, Iya Jade. Kumusta kayo dyan? Si Boy Cam, kumusta si Boy Cam dyan? Bright Tagalis Vlog, mega love shout out. Albic Achievers, Albic Admin. Mega love shout out admin. Thank you for coming admin. Admin Albic. Ayan guys. Ayun nanonood sila Hello. Ayan, kay Uncle Lee. Ayan, thank you po kuya sa lahat. El Angelis, kalaunan sa Guard of Righteous and Santa Maria. Ayan, bakit kanino public hangad? Dati nag-ano kayo te? Nag-YouTube kayo? na yung aking Pa-support naman ako ha. Te, pa-support naman ako ha. na itong kwento ng bubutan. Ay, Tsaka yung ano, naman talagang kwento natin mga kababayan. yung aking anak. Anak ko yan, nag-YouTube din siya. Paano tayo Yung anak ko nag-YouTube din siya ha. Thank you. Taga saan kayo? Makati pa kayo? Talaga, galing ni baby Baby, shout out. Ang cute ni baby like lang tawa Ayan, si Tatay TV lang. Ay, manood ka na dun. Dali Pinapakita na. Magandang hapon Idol Mar at sa lahat dito. Shoutout po sa iyo Mama Jens. Ems on BCM, may love shoutout sa dyan. Ems. Maraming salamat guys. May love shoutout sa dyan. Like po tayo mga kababayan, like po tayo dyan. At sa mga Ayan, live po tayo guys sa Dolomite Beach sa Manila Bay guys. Nandito po ang isang performer na si Magic Glenn. Ayan, nakilala natin kanina si Magic Glenn guys. kita na sa tayo mag-start na. Sige, punta tayo. Try natin. Ay, sila. Paano may banap? Sa may kita ka? Meron ko. Hello po. Hello po. Ems on BCM, may love shoutout. Maganda pala si Ma'am Raisi. Maganda pala sa personal. Ang ganda lang. Ah, di ba? Yes. Thank you. Ang ganda lang pala si Hazel. May date lang. Ah. Ano nangyari? Hindi ko nakita yun ah. Guys. Saan ka punta idol? Sa MUA daw, andun daw yung kababayan natin na NBA player,
Sir Jordan Clark. May event pala ngayon sa Uwa. So hindi ko masyado mga kababayan dahil nakabike ako. Delikado din Pero try natin pupunta doon. Sana hindi tayo makaano. Wala kasing lagayan. Sana putok na naman. Ayun, oh. Putok na naman. Ayaw nila. Nila afternoon, thumbs up doon, Martipi. Ayan, God bless. Anong meron? Ayan magician. Napadpad mga kabayan. Sa Dolomite. May magician pala tayo. Meron naman mga kabayan. Shout out, shout out. Anong part na yan? Anong part na? Yan. Ayan, may mga taga Isabela po tayo dito, guys. Ba't ganun? Ay, bossing. Pwede pa support din aking channel. Ano mong channel po, boss? Kalutong Bahay. Ayan, KBR po. Salamat tala. Ayan, mga taga Isabela. Ayan. Shoutout kayo, guys. Kamustahin yung mga pamilya nyo, guys. Ganda. Pakitain next sa ating mga viewers. Thumbnail ba? Yan, pag-thumbnail ba mga kabayan? Ayan, guys. Sama nyo na rin po si Idol PBR. Ayan, thank you Ayan, po. thank you, ha. Ingat kayo. Nakuha mo, sir? Ka-live ka sa YouTube? Oo, ngayon. Ayan, hello. Oh, live show. Dito rin yan sa Dolomite ang isang araw. Input ka, sir. Dislike na agad-agad. Buti nga, sa signing to. YouTube ba diretso yan? Oo. Okay, wait lang. Ano man na lang. So yan ang ating mga kababayang bagong subscriber, mga Mga taga-Isabela. taga Okay, punta kayo dito. Mga taga Isabela, sir. Pa-support din ako, ha. Sige po. Ingat, sir. Ingat kayo. Okay. Uwi na kayo niyan, ano? Oo, uwi na muna kami. Ingat Kasi kayo, sir. nabagyo kami. Galing pang Bagyo? Hindi, nabagyo yung, di ba, may typhoon na Oo nga, tumaman. Kaya kailangan namin umuwi. Okay. Ingat kayo. Ayusin namin yung mga bahay namin. Sige, sir. Ingat kayo. Good luck. Okay. Ingat kayo. Bye-bye. Salamat. Sa inyo. Salamat, ha. Bye-bye po. So yan ang mga kababayang TikTok, meron yan. TikTokan tayo. Ayan, extra tayo, extra. Dito kayo sa vlog ko. At saka nasa tayo, naka-live. Yan, naka-live tayo. Naka-sunblock tayo, naka-sunblock. Shoutout sa 17,000 25. 25,000 views. Nandito kami sa 25,000 Dolomite views, Beach. oh. Shoutout mo channel mo. Shout out HYZHEL Vlog. Ikaw. Ayan, KBR TV. KBR. TV. Ikaw. KBR TV. Nasaan na iba? Yan, marami kami dito. Dolomite TV. Dolomite. Nandito. Sa Dolomite. Tapos ipakita muna. Pakita natin yung dagat. Sige. Wag mong ipakita yung puwet ha. Butas yan. Kayo mga tao doon, busy. Anong oras na? Malapit na Ayan. malapit Sasama na na to ng alas 6. Ayan, so. Sir, naikot mo na ba itong yung Dolomite 500 meters to 100 meters? Alam mo ba nung inikot ko, nagkaroon akong problema. Bakit? Nahilo ako. Nahilo ka? Kasi Ibig umikot sabihin siya. na mo naikot mo na? Oo, naikot ko. Okay. Dito ka ngayon sa gitna. Dito ka na ngayon sa gitna. Ayaw ka na pumunta doon. Dito na lang tayo. Dulo, Mike. Ay! Yung pala yun! Hindi mo hindi mo Malapit pala yun. Yeah, alright. Dulo. Hindi mo ma-enjoy yung Dolomite kung hindi mo na... Dulo, Mike. Dolomite. Okay? Mura, picture naman tayo. Pa rin tayo. Gandang Magic Idol yung Pisong Maria gagawin na 100 pesos. Oh, Pisong Maria daw. Gagawin mo daw na Ano? na 100 pesos. Ano naman, basta galing nyo dito yung pera. Sino nga nasa likod mong maganda lady in Mar TV? Si Ma'am Hazel. Mama Hazel yan, Mama Ma'am Hazel. Hazel, ayan. Ma'am Hazel. Kababayan ko yan, Si kababayan ko yan, ha? Ma'am Annalisa Thomas. Ma'am Annalisa Thomas. Hazel. Hazel Vlog. Hazel lang ba? O Hazel Vlog? Dinagdagan ko na ng vlog. Dapat may mga Ayaw mo ng ganon. TV? Hazel TV. Ayaw mo ng TV? Vlog na lang. Ako, gagawa ko ng isang channel. Dapat hindi naman TV. Channel More naman. vlog. Hindi. Dapat lang. Pangalan. Mar flat screen. Pwede na. Ayun. Ay, kaya! Hoy! Idol. Oy, dito tayo. Oh. Dito may mga family. First family. First family. Ayan o. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Sama.
Kanya kabilo. Five. Sapa. Wala, nakapis-mas ako. Ready? Ready naman ha? Kalukuhan ni Ready? Martín. 4, 3, 2, Bye! Grrrr! Pangasar ah. Pangasar namin. Yes, TV. Los na yan. Pagod ako lang kakatawa sa iyo. It's a play! It's a fly! Butterfly! Wala naman ah. So guys, ayan malapit na tayo mag-close. Hanggang 6 lang tayo guys. Ang ganda na ng ano, ayun, ang sunset to. Yan na. Yan na guys, ang inaabangan nating sunset. Singer yan, singer. Ikaw sir, sample nga dyan singer. Di ba nandiyan? And did it! Ayun, oh. Mga ganong ano, no? Ano, ako sa mga nagtitiktok dyan, pwede tayo mag-tiktok. Silipin natin ang kagandahan. Ayun guys, ang ganda ng sunset natin, oh. Susunod, dadala ka kailan, baka makapire tayo. Ayan guys, club shoutout dyan kay Anjo Deres. Palay pa tayo, tapol. Ano si tatay? Na tayo. Ayun, sa magician na paypay na paypay. Ems ang BCM, may club shoutout sa'yo, Ems. Dito ako Maribi TV. yung paypay niya na umuusap sa nga sir. Natatawa ko dito sa Pasampay tayo na to. Kasi ang dito suot ko eh. Sa totoo lang, kanina pa nga ako na saan? Hindi naman ako pwede pag-reklamo. saan ba yun ba magiging nasa Robinson Manila din, may event. Ayan, oh. Sa Sino yun? Anong meron? Running Man. pero tinitiis ko. Nasa Robinson, Ermita, meron event doon ngayon. Robinson Manila, Running Man. Punta kayo sa Andyan, no? Punta natin pagsara. face reveal na doon. So ayan, talagang mapapansin lang natin kung babalik Doon sa sa ano, natin dito. Dolomite. Ang ganda ng sunset natin guys. Dolomite yun, ganda. Beautiful sunset mga kababayan. Nagpakita po ang ayan. Na-timingan po natin guys, na-timingan natin. Ayan, ang ganda Ang ng ganda ng sunset ngayon. Grabe, no? Makita mo yung So, reflection, no? very beautiful sunset of Manila Yung Bay reflection ng Rehabilitation, ano, ng mga kababayan. araw. Sa Manila Bay nyo po makikita itong mga ganitong mga ganitong Nandito po sunset, tayo, guys, no? sa live Famous po tayo, live sunset sa of Manila Bay Dolomite Beach. Rehabilitation. Dolomite, White Sand Beach. sa Manila Okay? Bay. Ayan, Ayan, ang ganda Tapos guys. andyan pa, uy, maganda pang thumbnail yan, pre. Pre, yan maganda yan, no? Ganda, oh. Agaw pansin, no? Yan, agaw pansin sa, ano, Sa Sundance. ayan. Ganda, oh. Tapos nag-a-attract pa yung, ano, dagdagan pa ng pag-attract Guys. ng, ganito, ng sunset, mga kababayan, no? Bro, pagka naka-live, no, hindi ka makaka-capture ng photos mo. Hindi, screenshot mo. Sure. Ayan, no? Ako ano ako screenshot. Screenshot mo. Volume lang. Ito ba? Kaso may nagalabas na ano na mga mai-screenshot din yung ano. Pre, buka mo nga yan, pre. Tapos dito ka banda, pre, oh. Ayan. Screenshot ko lang, pre. Sige nga. Ay, kaso hindi to kaya anuhin. Hindi kaya. Mamaya na lang sa 33 minutes, mga kababayan, no? George Oliveira, no? Shoutout po. Ayan, no? Ganda ng sunset mo nga po, no? Mga Ganda, kababayan. na-timingan din, Tapos oh. dagdagan pa ng magician, no? Andito. Magkita kami dyan ni Juan eh. Ayan, no? Hello, good morning. Ayan, no? Sir George Oliveira, no? Shoutout po. Good morning pala, no? Sa inyo dyan. Saan po kayo, Sir George? Sa labas ata ng bansa to si Sir. Guys, sa Yan, Luzon, like po Visayas, tayo at dito, mga Mindanao, kabayan. Wow, pati sarap sa na talaga abroad. ng sana tuloy-tuloy na ang pagbabago ng ating bansa. Good afternoon sa lahat-lahat ng mga vloggers watching from Kuwait. Ayan, shoutout sa mga Kuwait natin dyan. Mga Kuwait, no? Kuwait. Ayan, hello po Sir George. Magandang hapon. Ayan, no? Magandang morning dyan sa mga immigrant po natin at OFW sa Kuwait. Ayan, shoutout po sa Ayan, inyo. Melanie Amar ng So, Payaman. mapapansin po Ayan, natin shoutout sa itong lahat. Maraming ating salamat, mga turista. Admin Melanie Ayan. Amar. So, medyo Sunset medyo marami-rami po naman. ba? Inaabangan dyan? May mga Yes, mga yes. foreigner. Inaabangan natin yung So, sunset. Ayan. Ayan, Ems, na Kaya, sa wakas pasalamat tayo sa nagpakita ating, rin. Tatay Ayan. Dudu. Na, Sa wakas nagpakita rin yung ating matagal ko nang inaabangan to dito sa Dolomite Beach. Saka Ayan yung beach natin guys.
Guys, ito rin nga po yung Sa Paranaque, Lawak. kanya lang solo dapat sa palibutan. 60 man. Sa Paranaque. Ayan po guys, 10 minutes na lang guys, magsasara na to guys. Hanggang 6 lang ang ano natin. Malapit na mag-sara. 5:59. Ayan, saksihan po natin Miss ang... Rebecca Hilodin. Marinig ka ba? Thank you, Ma'am admin, Rebecca, Admin, Rebecca Melina Amar, Amarantis. maraming salamat. Wow, sarap na talaga. Sana tuloy-tuloy ang Ma'am Rebecca, shout out po. Ano? Shout out sa lahat dyan, sa mga kapatid ko kay Tatay Aweng, sa Pinoy Core, may galap shout out. Shout out sa Team Blessing, sa Team Ito yung Payaman, ating magandang sa update. Team Achievers, Team Live Wild, So, like Team and share po Bocha, tayo. guys, may galap shout out. Thank you. Mamaling Kapsat Mar. Ayan po sa Kapsat Mar. So, konting ano na lang guys, konting oras na lang. Portugal, sabi ni Sir George Olagan. Ay sa taga Portugal po natin. Yan. Good morning. Dito pa lang kami ang Tipolo. Napakaganda guys ng sunset guys. Ayan, may galap shoutout sa inyong lahat dyan. May galap shoutout sa dyan. Konting oras na lang guys, magsasara na to guys. Thank you guys, thank you guys, thank you for coming guys, thank you sa live, sa pagpunta sa live ko guys, thank you. Ayan. Kasi sabay daw kayo ni Arvin. Paano ba yung screenshot to? Oh, titingnan ko. Nandun pa sila? Nandun pa? Mata na tayo. Mata na tayo dahil tapos na natin Pwede. Punta tayo Robinson. Saan? Sa Nandun Robinson? yung Running Man. Saan? Robinson, Manila. Anong gagawin doon? Nandun daw yung Running Man eh. Running Man. Running Man yung palabas ng Pag-uwi ba daw, sabay ba daw Oo, sila may ni event Juan? daw doon. Masakali lang. Nandun daw sabi ng misis Malapit ko eh. yun. Dito nga lang. Oo, dito lang. Running Man of... Running Man Philippines. Hello, Tita Esther. Shout out, Tita Esther. Ha? Nakaalis na? Shout out, Tita Esther. Thank you for... Hindi ang kapaba sa Robinson. Nakaalis na daw. Nakaalis na pala eh. Hindi, doon na lang ako sana. Papunta na lang ako doon sa... Uwa. Robinson. Nakaalis na raw eh. Sayang. Dito na lang muna tayo. Tayo na lang natin ito na na mag-close. Okay. So, ito tayo. Ayan guys, pagkatapos nito, abangan nyo ako guys sa pupunta ako sa Tawag ito. Dito pa lang tayo. Jones Bridge. Ayan, doon pupunta tayo sa Jones Bridge. Ayan. Napasisit. Kanina na kulayan po natin. Para dito na Akala mo ha. Nakaalis na pala. Hindi, antayin ko pa talagang may magtataboy. Ayan. Ay, Julius. Bukas meron din na event dito. Ano? Bukas may magtatayo doon ng station sa unahan eh. Mag-stage? Ayan na, antay ako na. May event. Ah. Kasi yun nga kanina may shooting dyan, tapos bukas may ano doon. Bukas?
Opo. Sayang yung Running Man sa Robinson, Manila. Ikaw, kung wala ka ibang lakad kasi kami may pupuntahan kami. Wala na nga, naalis na rin pala. Wala na. Tapos Pupunta ako sa ano? yes po, shout out ka. Anong name mo? Ayan, Yo, live- Bernard Salvacion. Ayan. Tol. Sir Bernard. Tal! Tal, paano naman? Pasupport naman ako ha. Anong page? Pa-upload to? Kay BRTV. Okay. Bali sa YouTube. Shoutout po kay KD. Happy birthday. Thank you. Thank you. Support guys ha. So yun, kasi sasama kami ni si Kuya Mike doon nga sa multinational sa isang yun nga may paano si yung Okay, ano sige. namin, Good luck, may good luck. inuman Pupunta rin ako sa Jones Bridge eh. yung paano Titingnan ko kay yung... Leo. Nasa sila yun. So yun na guys, dito na nga po ako mag-end kasi inutuloy pa kami ng multinational. So bye-bye na. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you sa inyong lahat dyan. Ayan, bye-bye guys. Thank you, Mega. Hello, bye-bye. Shout out Shout out and shout yan. out pa more. Kahit walang view. Saan ba sila yun? Sige, Sel ha. Thank you. Ayan guys, mag-end na po tayo guys. Maraming salamat guys sa inyo. Ganun ba? Kaya pala eh. Sayang no? Sayang. Di bale, punta na lang ako sa ngayon punta ako sa Jones Bridge ngayon. Lisel, YTC, ayan, pinang Pinoy Core, may galab sarap sa'yo, Lisel. Maraming salamat. Ayun, nandun pala sila. Sayang, nag-perform pala, no? Si Ruro, tsaka si, sayang. Bale, di bale. Ayun guys, maglalabasan na po guys Mga touristy. Ay, nabasa ng mga touristy. Ayan pa dito mga tawag na nito. May mga foreigner. Mga foreigner. Ayan, nandito po tayo guys sa Labasan. Kung saan palabas na po guys yung mga bisita natin ng Dolomite. Ayan guys. Ang rasas lang sir ha. Hello sir. Hi sir, thank you for coming sir. Okay. Yung aso. Hello, kaway-kaway po tayo. Sa gilid lang. Hello sir. Ayan po guys, maglalabasan na po sila guys. Ayan po guys yung mga kababayan natin na nagpasyal guys sa araw na to. Ang ganda po ang ating panahon. Binigyan tayo ng magandang panahon guys. Kanina pagpunta natin makulimlim. Ayan. Umulan naman ng bahagya pero patuloy pa rin na
ulit? Wala na, wala na yan. Wala na yan. Wala kapag nandito yung nanguhuli. Ah, nag-uuli na. Ayan guys, naglalabasan na sila guys. Hello. Hi. Pero pa-support naman ako ha. Pa-support naman sa channel ko. Thank you, thank you, thank you. Ah, sir. Kasi pa-support naman ako. Pa-support naman ako ha. Ay, sticker. Oh, sir. Sir, pa-support naman ako ha. Sa KBR TV, ayan. Nagluluto-luto din ako eh. Wala Salamat. yung sticker? Wala sir eh, ano lang. Oy, oy! Oy! Ingat lang kasama namin. Wala kasi. Ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang labasan ngayon guys. Ah, sir. Sir, pa-support naman ha. Pa-support ako. Salamat. Salamat. Ayan, isang pamilya sir. Hello. Pa-support naman ako. Yan, salamat din, salamat. Ingat kayo, ingat kayo. Galaw-galaw daw, galaw-galaw, mga maestro. Oh. Ang final question natin, natutunan tayo. Pinapalabas na po tayo sa Dolomite Beach. Ayan, lalabas na tayo guys. Ito na ang tanong. Ayan, lalabas na sir, thank you. Eh, sir. Ingat, ingat, ingat. Mali, sorry. Ayan, nasa labas na tayo guys. Dito, nagkumpulan. Ayan, oh. Tayo sa pool. Anong masarap kainin? Una ka na ba? Sige, sige, una ka na. Oh, hindi tuloy? Hindi kayo tuloy? Ah, kayo. Ha? Ay, hindi ba? Hindi nakasama. Ha? Okay, ingat. Pag-dinner time ha. Ah, sige, sige. Pero recto dahil dyan, congratulations! Ano ka? Ang daming klase sa hotel. Thank you so much. Congratulations. Pero kayo 100 pesos. Ah, meron siya. Ha? Sino? Ah. Exit na nga eh. Pakas pa yan, boss? Wala yan? Kasi nga kanina May motor ka? kasi nakayaan ka sa kay iPhone din. Ah. Kaya
vlog din kami na. Oo, okay lang. Try namin kayo. Oh, dito. Dito. Hindi yung dalawa. Siya na lang. Tama na naman si Sir. Ikaw na. Ako lang. Ate, magtatanong lang kami ng mga chismis. Sagutin ko lang. Wala para malaman ng namin kung gaano ka chismosa. Okay lang ba? Ako yung artista. Okay lang? Bakit hindi ko masagot? Pwedeng collaborate pag hindi sila yung sagot. Sino friend mo? Sama mo na sa friend mo. Nasa tayo. Sige, tutulungan kita. Sir, yan ko naman kasama kong vlogger din. Okay. Silang dalawa na. Para saan ba yan? May bayad. Oo, 100 pesos. Pag tinalo ka. Ilang hindi. O sige sir, mag-join ka na dito. Ayan. Oo. Ready? Baka hindi ko alam yung sagot ha. Pwedeng pag di alam pass. Amay ko naman, pag di mo nasagot, may bonus question. Sige. Okay. Next. Sige, ready? Ito magaling pa si ano, Tapong. Okay tayo? Ay, Magpapaan sorry. pala. Alright, may kumasa sa atin dito sa ating Kali Game Master. At ngayon, alamin natin ang pangalan nila. Hello, let's do this. Ano pangalan mo? Hazel. Hazel at? KBRTV. Hindi ko naintindihan. RTV. KB! Okay, si Hazel, si KB. Ngayon, meron lang akong tatlong question. KBR. Kapag nasagot mo, may 100 pesos kayo at gift packs mula sa Sogo at saka sa... Sogo. Yes. Oo. Dahil Ready ka na ba? sa subo ka. Okay, ready na tayo. Sige, sige. Ngayon, malalaman natin kung gaano kayo kachismoso at kasismosa. O, Sige, pwede sige, magtulong. sige. Sige, Okay? sige. Let's do this. Sino ang controversial na rapper na ex ni Zainab? Si ano? Sino? Nakalimutan ko pangalan. Sige. Pero naano ko siya eh. Oh, naano mo siya? Inano mo siya? Nag-anuhan ba kayo? Sino nga ba yun? Sino nga? Ako nagtatanong. Wait! Sino? Hindi ko matandaan yung name. Yung pangalan. O dahil nandiyan ang friend mo, baka pwede makatulong. Baka idol, baka Okay, alam B. yun. Naku, hindi ko alam. Hindi nyo alam. Pero naano ko yung issue nila. Oo, na. Oo. Hindi ko lang maalala. Hindi mo lang maalala. Oo. Ang rapper na yun ay si? Skasta! Oo, alam nila. Si Nasa Skasta. dulo ng dila ko eh. Oo, tanggalin natin yung dila mo. Okay. Skasta. Lee. Oh, para sa 30 pesos naman. Oo, ito na. Sinong sikat na actress na nagsabi ng linyang "You're nothing but a second rate, trying hard, copycat"? Si Miss Sherry Hill. Serial. Diba? Dapat- Patay na siya. Bakit? Diba? Diba namatay na siya nung nakaraan na? Oo, may sakit, nagkasakit. Kailan na lang, diba? Straight up na ano na yan. So, updated ka talaga. Oo. Kasi siya may sikat din siya, kaya kilala natin siya. Ngayon, Okay, ngayon, wala na siya na mga- mukhang idol mo siya, dapat sabihin mo yung line niya. So, dapat feel na feel mo. Yun. You're nothing but a second rate, trying hard, copycat. Oh. You're trying, but it's Wait lang! I'm excited! Sige, ready? Go! You're nothing but a second grade. Trying hard. Copycat! Wow! Yan, oh. Dahil dyan, may price na 30 pesos. Yay! Ready? Oh, next one, worth 50 pesos. Ito na ang question mo. Ito na. Ayon sa chismis, nababalita na buntis daw si AJ Rabal. AJ Sa pag- Rabal. Oo, sa Okay, palagay okay. mo, sino ang ama ng baby sa kanyang sinapupunan? Ako! Di ba nga ang Sino? Sino? Nandito na! Sino? Ikaw ba? Si Aljur daw eh. Sino daw ang sa chismis? Sa palagay Di mo, ba sino? ang kanyang ano ngayon, kasintahan ay si Aljur Abrenica dahil nag-break sila ni Miss Kylie. Oo. So yun, yun yung sino ba naman, di ba? Alam naman ng madlan na si Aljur at si Miss AJ Rabal is Ay, sabi mo lang yan. Oy! Hoy! Alam ng lahat yan! Oh, Di ba? sino nagsasabi dyan? Sila! Sila. Oh. So, anong answer mo? Siya. Siya? Si Aljur. Kasi sila naman yung magkalapit. Sana, sabi confirmation para alam natin. No? Wala akong ano. Para hindi lang tayo nakikichismis sa may kanto, no? Wala akong alam sa ngayon, sa update ngayon, pero di ba sa nung mga nakaraan, sila yung sikat na yun nga dahil ang breakup ni Miss Kylie at ni Aljur, si Miss Adria ba ano nila. Sa-triangle ba yun? So yun, Honey, ano pangalan mo? Hazel Love. O dahil dyan, certified chismosa ka, Hazel. Manalo ka ng 50 pesos. Pero dahil mali ka sa una, may chance ka na makuha yung 100 pesos at yung gift packs natin. Okay. Kumplituhin mo lamang ang line na... Oo, ito kumplituhin mo lamang ang tagline na dahil mahal kita, gusto ko
Isogo ka. Ako pa talaga yung nagsabi doon. Ulit tayo. Isa pa. Mag-solo ka. Komplituhin mo lamang ang tagline na dahil mahal kita gusto ko. Isogo ka. Pwede na yun! Pwede na yan, pwede. Ay, dyan, manalo ka ng 100 pesos. Yay! Thank May you. gift cards ka mula sa Sogo. Ayan, oh. At syempre, Ayan, mula sa guys. Premier Condoms. Congratulations. Ang daming condom nito. Saan ko ito gagamitin, idol? Wala ka! Ewan ko. Problema mo na yun! Ayan, thank you po. Pamigay mo. Sa Sogo. Thank you sa Sogo, tapos sa Premier Condoms. Thank you kay Papa Marky. Ready? Go! Papa Marky. Ready? Marky. Ready, go! So yan guys, thank you sa Sogo, sa gift na to, and kay Papa Marty. So yan. Ulit, Papa Marky. Marty. Ulit. Okay. Ayan. 3, ready, go! Ayan. Thank you po sa Sogo, sa gift na to, at kay Papa Marky. Thanks. Okay. Okay, thank you. Condom. Pwede ba silipin ng condom? Sunod! Dali, dito! Dito! Thank you guys. Thank you. May 500 tayo. Ayos na. Asan sa'yo? Grupo! Nagulat ako na daw. Sino ba? Anong TV nila? Ilang dalawa? Ano channel? Marky? Papa Marky. Alright! Ito na ang kumasa. Hindi. Chismis and challenge. Bigay mo sa tropa mo. Master ang pangalan nila. May asawa ko. Mayaman ka na pala eh. Pamigay mo doon sa kasama niya. Shalon! Ang pang foreigner! Si Richdale. Pangalan mo? Daryl. Okay. Daryl, Di ba ang mga certified chismoso kayo? Yung biyanan daw. Hindi namin ba yung biyanan? Ay, ikaw? Kasi na naman chismoso. So dapat updated kayo sa mga chismis. Okay, first question. Worth 20 pesos. Ito na. Ang tanong, kumpletuhin nyo lang. Ngayon, bukas at... Hoy! Grabe, ang galing mo dun ah. Sinong host nun? Mel Chanco. Siya po yung nanalo. Siya po yung nanalo. Okay. Sige, ready tayo. Next question. Ano ang pangalan ng buhaya ni Ruru Madrid sa Lolo? Siya naman. Lolo? Oh, napalagay mo, tama kaya yun? Oh, sige. Ayon sa chismis, ano to pangalan? Sabihin mo na hindi mo alam, para matapos na to. Hindi alam, oo. Ang pangalan, Dakila or Dax? Dax? Ay ba? Ano? Dax ba? Jutay yan, jutay. So, wala tayo 30 pesos. 50 pesos question. Okay, ready kayo? Ito na ang tanong. Ang tanong! Ayon sa chismis, isang matining idol daw ang nakabuntis ng Lady Guard. Kilala niyo ba kung sino yung chismis? Kilala ko. Ay, kilala mo? Sino daw yun? Raymark Santiago? Sorry ka. Dismiss ka. Anak? Jolo. Nakabuntis daw yun ng Lady Guard? Ay, hindi pala. Pulis pa rin lang. Sino nakabuntis ng Lady Guard? Hindi mo alam. Hindi mo alam? Hindi mo rin alam? Ako, sir. So, hindi talaga nila alam yung mga chismis do. So, ngayon, dahil dalawa yung hindi nyo nasagot, may challenge tayo. Yung ating bonus question. Ikumpletuhin nyo lang. Dahil mahal kita, gusto ko, kasogo ka. Sakit ka rin dalawa. Okay? Ay, ba dalawa isang jowa? Hindi? Bakit? Pwede mo share. Ay, kasama mo yun eh. Dahil mahal kita, gusto ko, kasogo ka. Dahil pesos. At syempre, gift ka. Wala sa mga condoms. Thank you so much. At syempre, Sogo Hotel. Thank you. Okay na.
Sir, ako naman sir. Sir, kaya nakakarami na kayo. Grupo, isang talo. Sa kapit ko. Pwede na sir, ako naman sir. Doubles, sir, pwede na sa doubles. Sir, pangkain na, ako naman sir. Sunod. Ay naman, sir. Oh, to. Dalawa tayo. Okay, oh. Ay, dalawa na lang kami. Grupo tayo. Lima. Lima kami. Sila isang tropa. Akala ko yung mga nag-enter ko sa loob kanina eh. Yung mga survey. May mga nag-survey din dun eh. Yung about na sa papalagyan ba ng entrance exam. Yung mga babae ko kanina, yung mga estudyante. Hindi na. Para sa akin. Yun na nga eh. Ano yan? Ako dito parang Ako sasagot ng mga tourist spot natin. No? Wala nang ganyan. Degree, tapos biglang Wala yun. Dapat wala. sasagot. Hoy, lalay ko na agad yan. Ilalay ko na. Dikit. Sino nagsasabi ng babae lang mga chismosa? Dahil mayroon akong kasama dito, dalawa. Mga barako, chismoso. Parang bakit ang tingin na sa akin? Ano pangalan mo? Ha? Biho. Lagi mo na kayo para bihon. Oo. Ha? Gili. Gili, lagyan mo ng G para giling. Ano ko mag-gumiling? Pwede, pakita! Sample. Okay, ito na. At question for 100 pesos para malaman namin kung gaano kagaling kayo sa chismisan. Okay? Biho at Ili. Okay? Ito nating first question. Sino daw, ay sa mga netizen, sino daw mga dakilang chismosa sa showbiz? Lagay mo. Yung laging pinanggagaling ng mga chismis. Ito palagay mo, sino na lang, mag-isip ka na lang. Para mapakinabangan ka namin sa content. Sino? Lolit, tanga. Ulit, tanga. Sino sumagot doon? O sige, napalitan na natin. Alis ka na dyan. Ikaw, alis ka. O, dito ka. Ikaw ka lang. Ikaw, pasensya na. Wala ka daw. O, ito na lang. Ano pangalan mo? Daryl po. Daryl. Yung kanina. Nagloloko mo ako. Umalis ka dyan. Alis ka na dyan. Tapos na. Ayan, Daryl. First question, hindi nyo alam. Nagdalawa ka pa, sinama mo pa siya. Ano ba kinabang? Ano ba kinabang? Si Boy. Oo, wala kayo hindi nyo alam. Si Boy. Si Lolit Solis daw. At sino? Si Bermin. Boy Abonda. Boy Abunda, yung mga ganyan. Jose Diaz. Sino? Pwede. O diba, dapat sumagot ka kanina. Doon kasi nakatutok kasi. So kasalanan ko. Ikaw na lang magtanong sa amin. Oo. Ayaw mo nang sumagot. Kasalanan talaga niya, no? Oo, second question tayo. For 30 pesos. Ang tanong, ilan ang sangre ng Encantadia? Oh, ito tatanungin ko. Huwag na siya. Oh, sagot. Apat siya. Apat ba? Yung original. Yung original. Bakit nadagdagan na? Apat po sir, apat po. Ha? Apat po. Ay, may nasusunog na Punta kayo dito, parang isa lang yung sagot nyo, magkaiba. Sunog na yung mantika oh. Yung mantika ni... Hindi ko rin alam. So, ano final answer nyo? Isa lang. Apat o lima? Apat po sir. Yung original lang yung tinatanong natin. So, Apat ang talaga. sagot Apat. ay? Apat. Apat daw. Sumali na naman. So, walang pakinama kayo sa content na ito. Wala kayo nagtatama. So, itutuloy pa ba natin ito? Magbaback out na lang kayo. Tuloy pa. 50 pesos. No? Okay, ito na tanong.
Oo. Ito na ang tanong. Hindi ko nababasa, madilim na. Ito. Sino daw ang nababalita ngayon na bagong jowa ni James Reid? Yung kamukha ni Ili. Si James Reid. Oo. Hindi mo alam. Sumama ka ba dito? Wala ka namang alam. Yes, man. Oo, tama nga naman. Okay, sa palagay mo, ikaw na lang pag-asa ng bahay para sa 100 pesos. Sino sa palagay mo ang bagong jowa ni James Reid ngayon? Total, break na sila ni Nadine Orsi. Sino sa palagay mo? Hindi ko rin kilala. Si James Reid, namukha mo pa naman yun. So wala kayo nang sagot. Umuwi na kayong pagsabi. Hindi na tayo dito. Wala. Oo. Iba na lang. Ngayon, pwede kayo makuha ng price natin. Basta, magbubulots kayong dalawa. Alam nyo, magbulots kaya nyo. Hindi hanggang bukas. Ready? Ready? Bulots time! Let's go! Gusto ng katawan mo ulit. Ready? Sumabay ka! Ready? Go! Congratulations! May prize tayo. 100 pesos. Alayin mo, ganun-ganun lang. Nagka-100. Oh. Thank you so much sa Sogo. Isa lang. Muna mo muna yung isa. At syempre, sa Premier Condoms. Thank you. Thank you, sir. naman, sir. Okay na yun. Natakot. Naman, sir. Zero. Naman. Hoy! May mga ano dito ah. May mga kaganapan ah. Ay, late na ako sa pupuntahan ko. Ayan, kasama naman niya sa content. Oo. Like lang po mga kababayan. Like pa more. Ayan, hello ma'am Halo Katya. Shoutout po sa iyo. Masilip tayo mga message na yan. Oo nga, no? Anong pangalan ng grupo nyo? Esquilado. Ano? Esquilado ka nasasalita ng Jambo Hotdog. Oo, Jambo Hotdog. Sige po, Sir Ryzen. Esquilado. Ito na ba? Saan ba tayo? Hindi ko isang araw. Puling araw. Yan ang towel yan. Bigyan mo ng jacket. Okay, ready na tayo. Patahitin lang mag-start sa tayo. Ito na! Ang panghuli! Meron pa? Oh, hindi. Last na po ito. Ang panghuli! Ikilatingsin natin kung gaano ka-chismoso ang limang ito. Ano pangalan ng grupo nyo? Esquilado. Esquilados, ready! Jumbo Hotdog! Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo Hotdog! Kaya mo ba to? Tama na. Ayun, nakatawa nyo. Hindi na kasi. Bago buhay na tayo. Mga pagbago sa lalaki. Bago na. Sabi natin, para sa pagbabago. Ready? Si Joby, meron ano dito. Nagpo-promote sila ng... Para sa pagbabago. Pinapromote nila yung hotel nila. Yung Sogo. Nagpapa-game sila dito. Nagpapa-game sila. Pinapromote nila yung hotel nila, yung Sogo Hotel. Ayan guys. Okay? Alright, first question. Sabi ng mga chismoso. Yes, sa may ano to. Si Paolo Sa may Dolomite Beach to. Sa may Dolomite Beach. Sa labas ng Dolomite Beach. pupunta daw ng Baguio as... Pupunta ng Baguio as... Daw, sabi nila as... Sabi nila as friends. Binawin ko ulit, pupunta ng Baguio as... As French? As in French friends? Friends. Ha? French? Nasa Pinas tayo, nasa Pinas.
Nasa Dolomite, Manila Bay. Tagalog. O, dali ba tingin mo sa vlog? Ito nga lang, dali. Ewan ko, chismosa na eh. Spread na. Pero 20 pesos. 30 pesos questions. Ito na. Sino ang kapuso actress bagong leading lady ni Gerald Anderson? Sino siya ni Gerald Anderson? Dahil di pa din yung ano niya ngayon, yung bagong Pero sino siya ni Gerald? Sino? Ikaw, nakapula. Barreto. Julio Barreto. Okay. Sa palagay nyo, buntis daw si Kylie. Mali. Sorry. Wait lang. Ha? Ano? Oo. Mali yung tanong ko, pero alam niyo yung sagot, Kylie. Galing mo naman. Smosa to eh. Ito yung bagong leading lady ni Gerald Anderson. Movie ba yung ginagawa nila? Movie. Ang bagong leading lady ay sino? Kylie. Kylie? Ang galing. Ano nga ng grab? May 30 pesos kayo. Sa 7, kano 50 pesos na yun. Ang final question, 50 pesos. Kung ang GMA, yung may kantahan The Clash tawag, ano naman yung counterpart sa Itbulaga? Ha? Ano? Backlash. Ano pa rin sumali doon sa Binuning Kaibigan? Dahil isa siyang Wala. Ay ka, chismis lang daw yun. Ang confirmation, tunay pa na siya. Isang! Ang confirmation, ano pangalan mo? Justin. Bakla nga, no? Malalaman natin. Ang confirmation lang naman. Tunay yun. Hindi para alam na hindi chismis. Justin, ikaw din. Justin, ang totoo. Ikaw ba ay tunay na lalaki? Sabi ng mga kaibigan mo. Ay, ako! Sumasunod ka nun. Sinakal ako. May lalaking dumaan! Tama na ang kalokohan na ito. Okay na. Oo, manalo sila ng 100. Oo. Lahat eh. May sugo pa eh. Ano ba? May sugo. Ayos na mga ano ta. Ikaw may asawa ka eh. Magbigay ka ng isang branch ng sugo. Saan ba? Ayun ba? Sa Pasay, Metro Guys, Boy. maraming salamat guys. Mag-end na po ako guys. Maraming salamat guys sa mag-end na po ako guys. Maraming salamat sa pagbisita sa live ko guys. Thank you guys. Maraming salamat guys. Bye. At sogo ka dahil mahal kita, pwesto ka. Sila napatunayan natin. Sposo pa ang lalaki. Kesa ang mga babae. Maraming salamat. Si next na, ako po si Mama Marky. At ito ang Mama Marky's Kali Game Master. Salamat sa Sogo. Dahil sa Sogo, pwesto ka. Ayos na mga to ah. Salamat sa Sogo.